Guys, makikitambay tayo. Hello, hello po mga kabikulana. Kailangan natin makitambay kasi madumi sa bahay. Hello, pangat ko. Hala, baka may hindi ako naayos sa settings. Okay. Guys, makitambay tayo. Yan, may viewer na. Tambay kayo sa akin dahil nakikitambay din ako. Ano to? May konting, wow, may konting retouch. Hello po, Joy Seller. Benjam Joy, shower out po. Maingay po ba yung electric fan nila? Huy, maingay daw ang electric fan ninyo. Halbert, hello po, Kuya Benji. Hoy, hello 25 million viewers. Tambay kayo sa akin. Sama-sama tayong tumambay. Madumi po kasi guys sa bahay. Kailangan natin makitambay. Kuya Benji, hello po. Hello sa inyong lahat. Tsaka madilim kasi guys yung ilaw sa bahay. Oo. Hindi ko alam kung bakit ganun. Hello guys. Shout out po Rodel Sapno. Shower out. Kailangan natin ganyan ayusin. Hello. Magulo yung buhok natin. Yes po, Benjam Joy, nakauwi na. Hello, Stephen Salazar. Hello. Ayos naman ang ilaw, kitang-kita pa din naman ang beauty mo. Opo, Kuya Helbert, yung sa bahay po na ilaw, malumlum, madalom, madilim, ganyan. Kaya nakikitambay tayo. Tambay kayo sa live ko. Sama-sama tayong tumambay. Hindi pa kasi guys naayos sa bahay, kaya kailangan muna nating makitambay. Tsaka diba ang kwarto ko dun, basta madiklom, yes, Kuya Benji, madiklom. Wala kasing magandang spot sa bahay. Doon tayo sa taas, sa may sa may islab. Akyat tayo doon. Doon tayo mag-set. Hindi pa po Kuya Benjam Joy. Makikidinner ako sana dito sa dito sa tinatambayan ko. Char. Pacifico, hello po. Hello sa Team Hawaii. Uy guys, palagi kayong manood ng premiere ko ha. Huwag kayong KJ, Char. Nakikitambay lang po ako, Kuya Benjam Joy. Hello, Teddy. Teddy Kasaul from Tabaco, Albay. Kapag-anak ba kayo nila Tita Joy, Kasaul, Balatinsayo, ganyan. Sa may Bangkilingan. Hoy, Kuya Teddy, taga Bangkilingan ka po ba? Diyan kasi mostly yung mga Kasaul. Kasi may family kami dito na may kamag-anak silang Kasaul. Marosa. May friend ako dito. Nakita mo ako dito sa friend ko. Naglalaro siya na. Ayun yung laptop niya. Naglalaro siya. Tapos kumuha siya ng pagkain. Thank you, B. Charot. Joke. Ay, nako. Hi, ayan ba? Ayan siya, oh. May dala siyang pagkain, B. May dala siyang pagkain. Marosa, hello. So, ayan. Hi, Kuya LV. Huy, Kuya LV. Hinanap ko po yung account niyo sa Facebook. Di ba po nagkakausap tayo before? Kasi nga, binigay mo to sa akin na phone. Kuya, ito yung binigay mo sa akin na phone. Pinalitan ko lang siya na case. Huy, Kuya LV. Ito yung binigay mo sa akin na phone. Oh, remember? Tapos hinahanap kita sa Messenger. Wala ka na. Bakit?
Hi, Kuya LV. San Vicente at Bagong Bayan, Nene. Ganun po. Marami kasing kasaol dyan sa Tabaco, Kuya Teddy. Kasi nga po yung sinabi ko sa inyo, yung relatives ng family ko, mga kamag-anak. Pangkain na. Yes. Rodel Sap na 18 po. O yan, Kuya LV, buhay pa talaga yung phone mo na binigay sa akin. Kasi guys, nasira yung phone ko before. Tapos, binigyan ako nito ni Kuya LV. Ito yung ginagamit ko na cellphone. Buhay pa siya. Pinalitan ko lang siya ng case kasi pang lalaki yung case niya. Tapos, kumbaga, hindi na siya masyado attractive. Charot. Attractive. Ito nga, pangit na din. Hello sa 41 million viewers natin. Makulimlim marom. Wow, dami new name. Yes, Kuya Jessie. Kuya ba? Or ate? Madaming term. Hi, Christoph from Novaliches, Quezon City. Sanito, hello. Bigla na wala na ba pag-asa magkaayos si Rika at Pula? Sayang naman, pinagsamahan nila. Nakadepende po yan, Kuya, kay Ate Rika. Depende kay Ate Rika. Kuya, sige Kuya Jess. Ayun. Hello sa 48 viewers natin. YouTuber na walang viewers. Hello. Ba't ganyan po yung pangalan nyo? Guys, panoorin nyo yung latest upload ko. Subukan yung hindi panoorin. Jeez. Nakakamiss dun sa sa Kamsur. Guys, panoorin nyo yung upload ko. Sana all maingat sa gamit si Lodi BG. Opo, Kuya LV. Ayan po, sa'yo tong phone talaga. Ayan o. Kuya LV, di ba nasira to? Nasira po tong niya. Ba't nga ba to nasira? Nasira to, Kuya LV. Kasi di ba, nabanggit ko ba sa'yo na parang may guhit siya? Ewan ko kung anong tawag dun. Tapos, pinapalitan ko siya ng LCD. Ang mahal ng LCD nito, Kuya, kasi iba siyang LCD. Hindi ko lang bakit wala upload si Rika. Nasa bakasyon po yun. Kuya or Ate Rose, ganyan. Nasa bakasyon po si Ate Rika sa Manila po ata. Hindi ko alam kung... Basta sabi niya before, nung nandun pa kami. Maganda chemistry nyo ni Tilo, may kilig. Hoy, kinilig ka, Kuya Helbert. Grabe ka naman. Huwag kang kikiligin. Hi, Idol, pwede ka bang ma-add sa FB? Wala akong FB. Nag-diak ako ng Facebook account. Yes po, Pacifico. Pinapaayos po. Kahit paunti-unti, at least na sisimulan. Nababaliw na yung mga mga nagko-comment sa latest upload ko, guys. Kasi kung ano-anong term yung sinasabi ko. Huy, i-shoutout ko to si R. Casabuena. Anong number ng SIM? Baka yero ang ibig mong sabihin. Yan nga, guys, yero yun. SIM kasi yung tawag din sa amin dito. Kayo Shower out sa 55 viewers natin. Tambay kayo sa akin. Samahan niyo ako makitambay para hindi ako mahilig. So, 21 po ata. 21 pa yung pasok namin. Na siya. Na-adjust. Dapat 'di ba sa 14. So hindi pa marami pang hindi nakapag-enroll kaya na-adjust siya ng 21. Yes po, Benjam Joy. Guys, mag-comment kayo.
Wala pa kasi pumapasok ng sponsor. Dapat may pumasok ng sponsor. Char! Hi! Isaak Malinaw. Katlingoy may shower out. Saan ka nakapwesto ngayon mag-live? Sa may magandang bahay. Char. Guys, yung bahay kasi nandito kami sa friend ko. Ayan. Ba't parang, ay na ano? Ayan mo. Ayan sila. Kasi nga guys, wala nga pwestuhan sa bahay. Diba? Alam niyo naman yun, pag gabi doon madilim. Kasi open yung loob. Open nga yung bahay. Kaya madilim din yung loob. Ano matusmag? Matusmag na lo. Mino, hello. Gandang gabi, Emmanuel Trinidad. Titigil na ba siya sa pag-vlog si Rico? So yan guys, hindi po siya magtitigil sa pag-vlog si Ate Rica kasi nga po nagbakasyon. Guys, bigyan nyo naman yung tao ng time kasi ewan ko kasi nung nandun pa kami sa kanya, parang gusto niya nang umakaalis dun sa Balatan kasi nga po magbabakasyon din siya sa Manila. Ewan ko kung saan. Hi Melzada, hello po. Pero po ba malaman apelyado? Bani ko po apelyado ko. Napanood na nila at naguguluhan sila kung magpapaningas ba o magpapa-up. Opo, Kuya Jessie, grabe naman kayo. Huwag niyo akong i-judge. Charot. Matulog. DJ, dapat pumunta ka rin doon sa kanila ni Balete Girl na friend mo para makita rin sa vlog mo. Sige po, kung yan yung kung yan yung request nyo. Shoutout kay Frederick. Hello. Frederick, shower out kay Manoy Tax. Manoy Tax, shower out daw po. Kumarao na daatabi. Si Balete nga, hindi ko na napupuntahan. Sana may tanim, may bunga na yung pinya ni lola niya. Malalaki yung pinya dun guys. Kasi diba madami bayabas dun. Tapos may oh my god, mangga! Baka may bunga kasi hindi ako nakadala ng mangga. Galing Kamsur. Baniko po kayo. Baniko. B-A-N-I-C-O. Shout out po Ezekiel from Dubai. Yung ibang viewers natin from other country wala pa. Umaga sa kanila eh. May trabaho. Hindi pa po. Pending. Kuya LV na pending siya. Kuya LV hindi po siya natapos. Na pending siya kasi umuwi po dito yung tito ko na nasa abroad. Welcome po Ezekiel. Mga taga-Kamsur din kami. BG sa Bato pa shout out. Ay, ganun po ba Kuya Frederick? Shoutout po dyan sa Bato. Kumusta ang Bato? Sold. Bakit? Ano nangyayari sa inyo? So guys, sana matapos agad yung
yung bahay natin. Baka nagbabakasyon si Rika kanila. Uy! Hindi ko po alam. Huwag po kayong mag-comment ng ganyan. Guys, huwag kayo, may nababasa ako, may nag-aaway-aaway sa comment section. Kasi bakit sa channel ko kayo nagko-comment about dun sa taong hinihate nyo? Yun yung sinasabi nila na dun na lang daw kayo mag-comment sa ano. Pero okay lang yun, wala namang problema sa akin. Bakit may retracted? Very good. Sino nag-retract? Thank you. Good evening, Jorel. Jeric Barkila, hello po. Medyo pa siya tutuloy kay Manay Tax. Hoy, Manay Tax! Shower out daw. Pangalawang beses na to Manay Tax kasi anong ginagawa mo? Tubig na ang bato. Kuya Jesse. Binaha na yung bato. Sige. Ed Escobar. Hi, Kuya Bruce! Hello po! Palipad naman dyan. Charot! Charot lang, Kuya Bruce. Hi, good evening po, Ed Escobar. Kuya Bruce, hello po. Kamusta? Anong oras na po dyan sa inyo? Tama yan, BG. I-vlog mo rin sila ba? Opo. Sige po. Bisitahin natin. Kasi yung habol ko talaga dun yung prutas. Hoy, may mga bunga na yung mga dragon fruit. Di ba madami dun dragon fruit? Lin TV, hello. Guys, huwag kayo usapan yung ganyan dito channel video. Ayan mo na ganyan po. Kaya nga po, thank you Benjam Joy. Huwag tayo, dapat happy lang. Good vibes. Di ba Kuya Bruce? 7:30 AM. Kuya Bruce, ang bansa ka po. Hoy, in-interview. Kuya Bruce, may trabaho ka po ngayon? Ask lang. Kuya Bruce, nakikitambay ako ngayon. Kasi nga po, yung magulo pa sa bahay, tapos madilim. Kasi nga po, open yun, di ba? The Runs, hello. Orlando, Florida. Wala kang trabaho, naka-off ka po. Opo, Kuya Jesse, huwag na lang po nating sagutin. 2:28 PM dito sa amin. Saan po yan, Kuya Benji? Search nga natin yung Florida. Close to Disney World. Ganun po ba, Kuya Bruce? Sinesearch ko kasi yung Florida, yung Orlando. Ayan Sinesearch ko. Tinitingnan ko yung place. Uy, kaganda. Uy. Orlando. Ganda. Ganda sa Orlando, guys. Ayan Ganda. Kaya pala, parang Disneyland kasi malapit sa Disneyland. Hi, Idol, give me pa shout out. Joffrey, hello po. Watching from Negros Oriental pala. Negros Oriental. Lagi ako nanonood ng vlog mo, BG. Thank you po, Frederick Sornilo. Good evening po sa'yo. Kuya Bruce, sinesearch ko yung place mo. Uy, ang ganda. Sa US. Sa nito, ayan mo na yan, makaayos din sila po. Oo nga po, magkakaayos din yun na dalawa. Nakarinig ka din dyan, BJ, pag nakatapos ka. Makarating. Opo, Kuya Benji, makakarating din tayo dyan. Bicol po ako, Joffrey. Kuya Joffrey, lapit ka na mag 10k subs. Opo, Kuya Ruel, malapit na tayo mag 10k subscriber, guys. Thank you so much.
Thank you, thank you. Yan, mag-subscribe pa kayo. Hindi pa nakapag-subscribe, guys, mag-subscribe na kayo. After ng live ko, panoorin nyo lahat ng videos ko, bumawi kayo sa akin. Hello po, Kuya Wency. Kumusta po, Kuya Wency? Nakarating na rin ako dyan sa Disneyland at nakabisita na rin ako sa Queen Mary sister ship ng Titanic. Wow! Ganon. Sana all, Kuya Isaac. Kasuki, hello po Tita Margie, kumusta po? Asan po si Mary? Si Mary Jane. Good evening po kay Ate Margie. Guys, pa-subscribe din po kay Ate Margie. Ayan po yung kanyang channel. Click na lang po. Thank you. Thank you po Ed Escobar po. Thank you so much, guys. Shoutout video Mang Kanor. Dito Iluluwan Kamalig Albay dito sa Luzon at Oliver family. Hello po, shower out. Oliver family from Kamalig. Thank you so much sa panonood, Mang Kanor. Hello. Kuya Bruce, ba't na-retract yung message ni Kuya Bruce? Ano yun? Hindi ko ba nababasa? Mabuti naman ang toke ang panahon dito. Dito din po Kuya Wency, mainit, super init. Puro USA territory lang narating ko. Ganun po ba Kuya Benji? Ate Margie, yes. Si Kaangge, ang dami rin nadagdag na subscribe 1K plus. Amo? 1K plus na kay Ate Angge? Congrats! Sa akin kasi nasa 700. Check ko. Kasi nakakita yan dito, guys. Andyan si Mary. Pakumusta na lang po at Tita Margie. Sa akin, guys, 700. Oy, nakita anak ko. Yung revenue, guys, nakita nyo. Char! Guys, ayan o. Ay, hindi nakita. 764 yung nadagdag na subscriber natin. Yeah. Kuya Kenneth, hello po. Junry Sanchez, shower out from Paranaque. Ate Kat, gandang evening. Hello po. Para pag binili natin ang cellphone. Opo, Kuya Macval. Thank you. Support niyo po yung mga channel namin. Saan ka yung video nakikitambay po, Kuya Kenneth? Benjam Joy. So, hello, shower sa mga taga Kamalig Albay. Ingat pakita channel mo po, Bichi. Opo. Anong name ng TikTok mo, idol? Follow kita. Eto. Ano nga ba yun? Sige, ilalapag ko yung TikTok ko. Baka makita namin, BG, maghingi kami balato. Wala pa nga Kuya Kenneth eh. Hindi pa siya, parang, tawag dyan, okay naman. Medyo tumaas din naman yung revenue. Timorji, shout out. Watch out from Saudi Arabia. Jules Infante, hello po. Kanino po padala bahay dagdag? 100 pesos. Kuya Bruce, i-Gcash mo na lang po sa akin. Eto guys, yung account ko. Paano ba? Kathleen Banico. Nabi. Sige. At underscore. Kuya Bruce, i-Gcash mo na lang po sa akin. At underscore. Kathleen Banico. Tara dyan. Ito na guys, saglit lang kayo ha. Name Nabi. Madami ng comment. Hello, 71 viewers natin. Halala. Hala, guys, wait lang. Ayan na. Kuya bro, sa Gcash ko na lang po. Yung 100 pesos. Ate Margie, lapit na mag 1K subs. Opo, malapit na. Hindi tayo FB friend. Sige, Kuya Bruce,
Lapag nyo po yung charot. Ako maglalapag. Lapag ko nga yung account ko. Yan po, account ko, Kuya Bruce. Nalapag ko siya, Kuya Bruce. Shoutout po Mark Relos, North Navotas Pumping Station, lalo na kay Manoy Tax. Salamat. Palagi na lang si Manoy Tax. Sino si Manoy Tax? Lapit mo yung CP mo sa screen, B. Ayan na. Super lapit ako. Ayan na. Grabe naman po, Kuya Joffrey. Sa kanya, gano idol. San ka, gano idol. Kuya Julie, nakitambay po. Hello po, Kuya Bruce. Good day. Welcome po, Ate Margie. Nasa bahay po, Kuya Kenneth. Arnold, Baliat. Hello po. BG, lagi ko nakita ang TikTok mo. Thank you po, Kuya LV. Seryoso, Kuya LV. Add mo Richard Aguilar. Sige po. Wait lang. Kapangalan mo po yung kapatid. Alin po dito? Yung pink po yung background nyo, Kuya Bruce. Kasugi, hello. Shout out Scorpius. Uy, hala, gumanda lalo. Sana all, thank you. Hindi malabo nga. Kuya Bruce, ikaw ba yung dating sponsor din ng Team Kalogs? Kung may tinatanong. Father and daughter, hello. Hindi si BG pina-follow TikTok ko. Hala, Kuya Kenneth, hello. Sorry, wait lang. Hanapin kita sa TikTok. No skip ads. Opo, thank you, Kuya Wency. Thank you so much po. Balikan niyo po yung mga old videos ko, Kuya Wency. James Canelo, di pa po nag-sahod, Kuya Ben. Yes, wala pang sahod, guys. Huwag kayong ano. Kuya Bruce, pa-check po kung ikaw po tong finalo ko. May finalo kasi ako. Hindi ko alam if ikaw po ito. Pero parang ikaw po. Hindi ko lang sure. Kuya Bruce, pa-check po. Thank you so much. Hindi ko kasi alam kung alin dito. Well, yes, pati kalingap. Ano Gcash mo? Seryoso? Ito na guys. Maglalapag ako ng Gcash number, guys. So, 98166. Ayan guys, naglapag ako ng Gcash number. Siguraduhin yung magsisend kayo. Charis. Oh. Si Kuya Bruce ba yun? Aguilon? Kuya James! Meron na ako, Kuya James. Nilapag ko na. Sure, marathon ko para lumaki ang views mo. Thank you so much po, Kuya Wency. Napaka-supportive ni Kuya Wency. Na-miss ko ba din yung tatlo ni Opo, Kuya Kenneth. Sa susunod naman. Hello po, ma'am. Good evening po. Okay, copy Gcash number mo. Okay na po. Nasend ko na po, Kuya Wency, yung Gcash number ko po. Hi! Charot. Pag talaga. Guys, huwag niyo ko ipaprank-prank. Ayoko nang pinaprank. Uy. Guys, huwag niyo. Malapit na pasukan niyo. Siguro matagal ka naman maka-upload. Pipilitin ko po, Kuya Kenneth, na maka-upload kasi sayang po. Tama yung mga in-advise sa ay, shoutout kay Kuya Nash Luna. Siya yung, naalala nyo yung nag-ihaw ng baka, yung lechong baka. Siya yung, kinausap ko yung ini-interview ko, ganyan. Si Kuya Nash Luna. Hello sa kanya. Ano sasabihin ko? Pipilitin kong mag-upload kahit isang video kada isang araw. Hello, Bernaldo, hello. Kay Bunso, ang cute, mailap siya sa camera. Opo, mailap po sa camera si Bunso. Hala, ingat, BG, Gcash mo, BG. Malapit na pasukan nyo, siguro matagal ka naman maka-upload.
God bless ka. Thank you so much po, Nilo. Buboy. Oo, guys, kailangan ko ng pambili ng pako. Kaya mag-send na kayo sa Gcash ko. May say yung Gcash ka. Yes po, Kuya Isaac, diba? Before kasi sinabi nyo na maggumawa ko ng sarili kong Gcash. Meron na ako, Kuya Isaac. Musta Isagani? Hello po. Opo, ingat. Opo. Alam ko po yan yung sa Gcash. Sariling Gcash, yes. Pinapanood ko pagluto ni Ate Kaso na langka with kalabasa. Ano po ba yun? Candy? Hello po, ma'am. Okay. Ginagawan candy din, guys, yung kalabasa. Ginagawa din yan ni nanay. Yung malagad. Rescue Kim, hello po. Nasa dagat yung profile pic mo sa FB. Yes po, Joffrey. Wow! Kay Kuya Bruce lang yun, ba't charot? Okay lang yun, guys. Alam niyo naman yun kasi, di ba? Sa kamsur tong picture. Good evening, Jollibee. Hi. Sarah. Taba. Grabe naman. Kasi hindi ako mataba. Sa camera lang yan. Tignan nyo. Di ba? BGFB po. Ano na yung PFB po? Mag-scroll up po kayo, guys. Scroll down, scroll up. Tama, scroll down. Tama, BG. Upload ka. Opo, upload po ako. Hello, doll. BG evening. I will watch you from Toronto, Manila. Albert, hello po. Father and daughter, hello. Guys. Kuya Joffrey, ang bilis naman. Grabe naman. Sige. Time for update. Bakit po? Huwag kayo mag-add. Hello po, father and daughter. Hello. Bakit kayo nag-add? Ay, hindi ikaw. Hello, Kuya Bruce. Kuya Bruce, ikaw po ba tong inad ko? Yun din FB mo, BG. Yes po. Wala na si Kuya Bruce kasi. Ay, hindi ako nakaka-add. Bakit? Hindi siya na-add. Ilan ang mute one? Okay. Ito na to. Kasi friend nila si Ate Anggi. Konti lang upload mo sa TikTok. Opo, Kuya Kenneth. Hello, Junie Profo. Hello, Willie Katan. Hello. Thank you po sa... Yes, thank you so much. Hindi ko siya na-add. What's the problem? Tinan ko nga friends ko. 5,000 na kasi yung friends ko, guys. 5,000 pala kasi yung friends. Magtatanggal tayo. Ito na. Ayun na. Ano daw? Lahat ng pamilya ng Yoyo Team Poway, support natin sila, guys. Thank you po, Pacific. Sabi ko na sa I support you. Thank you po, Joffrey. Ano pa ba picture mo, FB mo? Nasa dagat po yung background niya. Nagpapayat ka, BG, na tama lang kato. Nagpapayat ka, BG, na tama lang katawan. Thank you po, Kuya Kenneth. Ganda. Mayon ini adi. Saan ini? Mayon ba gadi? Mayon.
Wait lang. Uy guys, asa na kayo? Shout out, Ate Kazuki. Shout out daw po. Guys, hindi ako mataba. Oh, tingnan nyo naman kung mataba. Dito lang kami, B. Thank you po, Joffrey. Nagpapalaki ng muscle si Ate Kat. Nag-gym yan. Opo, Makbal. Shout out po, Junjun from Uzbekistan. Uzbekistan. Ito, nagpapa-shoutout si Kuya Nash. Hello sa kanya. Na-shoutout ko na siya. O nga pala, support at ng Team Pahuway para dami matulungan na. Thank you po. Walang hangin dyan, be. So, ito, hangin. Maingay ba sa live? Hindi ko kasi siya ng ano. Hello, Danny Ligaspi. Hello, hello po. Super supportive nito ni Kuya Danny Ligaspi. Thank you so much po. Oh. Tasha! Hello po. Okay na. June Lauren, hello po. Shout out from Cavite. Shout out Tilo. May bago ka na naman. Asan si Tilo? Hindi mo pumasok si Tilo. Jan, last ka. Nag-team pa. Ate pa shoutout po. Hello, Jan. Ito si Jan. Yung sa Kamsor. Kumusta ka, Jan? Arca sa Buena. Hello. Ay. Ba't niyo ako? Sige. Ba't niyo ako inaaway? Ba't niyo ako inaaway? Hello kay Jan. Kumusta ka, Jan? May namit kami sa Kamsur. Nag-i-insulin siya. Ano sa insulin? Oo. Nakahira ko, pero goods. Buti naman. Okay ka lang dyan. Buti. Okay yan. Hello sa inyong lahat. Guys, nag-aantay ako ng sponsor. Ay, nako. Wow, nauusog. Nakaantabay sa atin si Ate Margie. Guys, maingay ba yung electric fan? Number 2. Sige. Ayun. Naana po kita. Marinabangga Ernesto. Medyo may pinsan ka sa Daraga Albay. Sisay po. Baka po igwa. Baka meron. Shower out po kay Julian Just Passion from Bataan, Phoenix. Kakamiss kayo at opo, Jan. Babalik kami dyan. Pag ano naman, pag may time. Sandy Floranelo po. Hindi naman, tinatanong lang kita kung hangin ba dyan. Akong mahangin or hangin? Ano? Mainit. Ano? Nauusog. Isagani, hello. Hindi naman maugong na. Tarapukon na init. Guys, promise talaga, super init kasi. Ay, sorry po. Super init kasi, kaya, syempre, kailangan natin ng electric fan. Nakakaya naman sa may-ari. Ano na ba natin sila? Ako mo. Hello. Guys.
Nakaambang na sa indo. Hindi man to dyan yung bahay namin. Yung bahay namin dyan, pinapaayos pa. Nakikitambay lang ako dyan. Nasaan na, friends mo, BG, yung ginprank mo sa Arinola, pinainom mo? Nasa Manila na. Hanapin mo yun, Kuya Kenneth. Nasa Manila. Hindi ko alam kung saan sa Manila. Dito sa Negros Oriental kasi medyo mahangin. Kasi ano dito? Mainit. Ano ba tawag doon? Hindi ko alam tawag doon. Ganda, maalinsang. Wow, ano parang, iba doon, Tagalog ka to. Antig, tarong ko permiso. Ano ba nga? Maalingaw. Maalinsang. Ay. Thank you po. Karen De Los Reyes. Sino si Karen De Los Reyes? Mag-search na naman ako. June Lauren, hello po. Ngayon lang ako panood, matagal na nood kasi yung ginagawa ko sa kay Balete Girl. Opo, June Lauren. Sorry po, kala ko babae nyo. Ang ganda kasi. Hindi man namin to bahay, nakikitambay lang ako dyan. Ino ka pa rin. Iniwan niya na ako. Kailangan niya kasi mag-work ata. Ano na guys? Sabi niyo guys, mag-ano kayo? Sabi niyo mag-gcash kayo. Wala pa naman ako nare-receive. Ini-scam niyo ako, pinaprank niyo ako. Wala nang malungkot na si Bicolana girl. Nag-aantay ako guys. Zero balance yung Gcash ko, promises. Zero balance. Nag-aantay ako, baka may dumagdag. May dadagdag na dyan ng 100. Magiging 100 na yung laman. Napadaan na. Sige dyan. Ingat kayo dyan lagi. Thank you, shoutout kay mama mo dyan. Pakumusta kay mama mo? Hello po, tita. Kamusta dyan ang buhay-buhay? Sama mo sana si Badet dyan. Si Badet, nagpunta yun dito sa Legazpi, hindi mo lang sinabihan. Sinuman ko sana siya mag-vlog. Karen De Los Reyes, ang paboritong apo ni Lolo sa Jollibee. Ay! Gurnal ko itong patalastas. Napanood ko din yun. Karen po. Oh my God. Guraman ka na talaga, ano? Nabutan mo pa ito. Gina, Karen po. Karen po, okay lang daw ate sabi ni mama. Goods. Makdo da ito, be. Sisi nagsabing Jollibee. Makdo da ito. Makdo da ito. Makdo daw yun, guys. Ang likot ng malikot daw ng electric fan kasi umaandar. Makdo pala yun, Phoenix. Sorry na, hindi ko man kasi yun masyado naabutan. Napanood ko lang sa Facebook na, hindi na sa commercial. Bakit di ka dumalamang gabi? Yun nga po, nakalimutan kasi hapon na. Guys, ano na? Nag-aantay ako ng mag-gcash. Ay, namimilit. Hindi, sabi kasi nyo, nilapag ko pa naman Gcash ko. Charot lang guys, okay lang kung ano? Hindi, may nadagdag talaga ata. Guys, may nadagdag. Ayan meron pa. Guys, 100 lang yung ine-expect ko. Ba't naging 1K? Guys, 100 lang yung alam ko. Bakit? Ano ba? Guys, ayan send money. Thank you. Galing kay... Wala kasing pangalan. Paano na lang po? Pa-comment na lang po nung nag-send. Guys, pa-comment po nung nag-send. Thank you so much. Wala na akong boses. Mamaya ako idol, kumakain ako. Sige lang po, take your time, James. Huwag ka sana mabulunan. Huy!
Uminom ng tubig. Thank you so much. Thank you so much. 7:55. Bigla na sana magkikita-kita din kayo ng mga angel ko na dito sa Bulacan. Sana nga po makapunta ng Manila. Huy, hindi pa kasi ako guys nakakapunta ng Manila. Naga yung pinakamalayo ko na puntahan. Ikaw po to, Kuya Wency. Kuya Wency. Thank you so much po kay Kuya Wency. Si Kuya Wency po pala yung nag-send. Thank you so much, Kuya Wency. Thank you so much. May pambili na tayo ng gamit. Magpapasok ka na. Thank you so much, Kuya Wency. Salamat po, Gcash po. Thank you so much. Bili na natin to guys ng pako. Kasi nakabili na kami ng 200 pieces na hollow blocks. Pako na lang yung kulang. Thank you so much, Kuya Wency. Kala ko, may nag-comment kasi kanina. Ay, yung si Kuya Bruce pala yun. Yung sabing 100. Thank you so much po. Ayan na, si Kuya Wency nga. Ayan. Kuya Wency, na-receive ko na po. Thank you so much. Ayan, ayan. BGC Rika, hindi siya nag-upload. Bakit kaya? Kuya Rinante, nasa bakasyon po ata si Ate Rika. Pero hindi ko alam, baka mag-upload din naman siya. Hindi ko po alam. Wala po akong balita. Kuya Rinante. Maingay, guys. Pakinggan ko nga sa YouTube kung kumusta yung live. Ang lapit ng mukha ko sa screen. Grabe naman. Okay naman yung electric fan. Okay naman yung electric fan. Thank you so much. Ilalayo-layo ko ng konti yung mukha ko kasi ang lapit ko pala sa screen. Shower sa 63 million viewers natin. Oo, nagbakasyon po Kuya Renante. Hindi ko na nga ilalapit. Saan ako magbabasa ng comments sa phone? Guys, kain na po kayo. Makikikain ako. Hello, sige. Hello, BG. Ganda mo talaga. Thank you po, Pumela. Arca Savan. Thank you, Sir Vancy. Thank you po. Hey, magkaon na ka mo, be. Magkaon ka na. Hindi, baka mo makaon. Guys, hindi pa daw sila kakain. Hindi ako makakakain. Magpapalibre tayo. Magpapalibre tayo. Guys, naka-open talaga yung yung Gcash ko. Nag-aabang kasi ako. Nag-aantay. Live na yun. Oh my God, BG, wasa mo mag-vlog na may umiyak na bata kasi may higpit si YouTube. Sayang na vlog mo pag walang... Guys! Si Squid Game. Kasi diba yung 222 na number. Guys, kung napanood nyo na yung Squid Game, may bata doon. Yun yung umiiyak. Kayo na nga. Yung sa yun guys, yung sa Squid Game. Batang ganda mo. Oh, thank you po Renante. Ay, charot. Hindi man sa kanila, Kuya Renante. Ha? Ay, bahay! Kala ko ako yung maganda. Yung pagkakaintindi ko, Kuya Renante, ako yung maganda. Yung bahay pala. Nakikitambay lang po ako, Kuya Renante. Kasi yung bahay ko nga po, pinapaayos pa. Magulo kasi doon. Na-vlog ko naman ata yun. Kasi paggabi doon, madilim talaga. Kasi hindi masyadong maliwanag yung ilaw namin. Di ba pag nagla-live ako sa bahay, kailangan ko pa ng flashlight.
Kasi nga madilim. Pangit ng ano. Copyright yan. Ano copyright? Ha? Kapat kasi sabi ni Ben, sabi ni Boy, sabi ni copyright dabe. Copyright, maka-copyright tayo, guys. Wala man pag may ano ba, may movie na oo, copyright tayo. Shower out sa may-ari ng bahay. Ayan po sila. Ayan. Joke lang yun, BG. Joke lang yun ni Bruce na 100. Marami. Nagtatuloyan si Bruce kahit sa Mindanao sa Word Fam. Opo. Opo, Kuya Jess. Copyright. Raul Kansha, hello po. Guys, nag-aabang ako. Nag-aabang ako sa Gcash, oh. Ayan, nag-aabang ako sa Gcash. Revenue. Yung ano? Diba? Napanood mo na yan. Busin ang volume. Nakikiusap. Ako na yung nakikiusap. Napanood naman kasi nila yan. Bahay mo ba ito? Kaya nga, bahay mo. Bahay nyo. Hello po, BG na maganda. Taga Batangas nga pala ako. Lagi po ako nanonood sa mga vlog mo po. Thank you po, Pumela. Pumela Prado, hello po. Oo, nag-chat ako kay Ate Bidang. Nakachat ko kanina si Ate Bidang. Sabi niya, parang, ano sabi niya? Kalimutan, sabi ko, iniisip. Kalimutan ko na. Medyo inatake daw siya ng, ano, hinihika. Hinika daw siya. Hinika na naman daw siya. Sabi ko, huwag siya masyadong magpapagod. Huwag siya masyadong mag-stress. Guys. Nakaabang lang talaga ako sa Gcash. Nag-aabang ako kung copyright. Pagkano niya kaya pagka-type niyo baga as in copyright talaga. Opo, inatake sa hika. Sabi ko lang, nakala ko si Ann Curtis. Ann Curtis naman talaga ako, guys. Huwag kayong ano. Yung nakalive ko, mukha si By the way pa, shout out po. Benedict Lagartera. Ann Curtis talaga to, guys. Huwag kayo. Uy, OA na. Mag-OA na tayo, guys. Masyado na. 72 million viewers, hello. Naka-open guys, hindi ko talaga na, yung, nako-close yung Gcash na up. Ay, hindi ako nagpaparinig. Hi! Bigla na girl, ang cute mo palagi para sa akin. Thank you po, Paye Jamila. Thank you so much. Lalayo ako sa camera para mas lalong maganda. Malakas ko na uupo na maayos. BJ, bakit kanya ng ilog mo ang cute? Anong ilog? Anong ilog? Ilog? Ang iksi kasi guys na short ka. Wala akong maupuan. Dito na lang talaga sa lapag. At ikat may nag-send naman ng 101. Tingnan ko kung may nag-send na ng 101. Wala pang nare-receive. Thank you. Yan, malaki naman yan, di ba? 101. Tingnan natin. Ay! Nakakagulat. Meron na po. Thank you so much, Macval. Bakit palaging ate yung tawag mo sa akin? Palaging ate. Magkapatid kami, ilong. Ang cute ba? Kumusta ba yung ilong ko? Wala kayo niya. Charot. Charot lang.
Nakakita ko ng maganda. Adventuristang Tinter Vlogs. Hello. Thank you so much, Macval. Good evening, Rod. Hello po. Kumusta ang boy-boy? San Curtis ka ba? Or Sirian Ramos ka? Both. Wala lang pili-pili. Both. Pinaghalong ganda ng dalawa. Mayora. Mayora J. Hello po. Kala ko si si Mayora, si Jami. Parang si Jami nga. Ay, hindi. Mayora J. Ayan, thank you so much kay Macval. Na-receive ko na yung 101. Ang cute naman. Bakit may piso? Ang cute. 101. Kain muna po, BG. Kain pala po. Kain lang po, Benjam Joy. Kain po kayo habang nanonood sa akin. Char. Hello. Guys, pinaghalong Ann Curtis yan tsaka Rian Ramos. Kaya huwag kayong malilito. Ano ba? Ano ba? Good evening. Sige, nga ako. Ayun, naka-open pa talaga Gcash ko. Inaabangan ko lang. Mas kawig pa ni Ate Kat si Rian Ramos. Darwin Sias, hello po. Ano yung Gcash account mo? Kuya Rodolfo, na na po? I-send ko ba ulit? Lapag ko ulit. Oh, wait lang. Lapag ko ulit siya, guys. 09816637. Bakit po ulit? Ayan, dapat sinawag. Wala kasi si Bunso na sa bahay. Ayan po, Rodolfo. Nalapag ko na po siya ulit. Okay guys, follow nyo ako sa TikTok ha. Naglapag ako ng TikTok account dito. So guys, ang haba na kasi ng buhok ko, di ba? Ang ganito. Hindi man sa akin kasi bagay. Dito pa yun nasusuklay, oh. Ang ingay ko dito. Kuya Narlito, hindi ko po alam. Sa bakasyon siguro. Kuya Rico, ano ba? Doon ka muna sa kanila. Diyan. Oh. Huwag sa akin ah. Feeling ko may suklay akong dala. Oo. May dala akong suklay. Ang sakit. Hindi kasi ako nag-gym ngayon. Trip DJ, hello po. Good evening, watch you from Davao City. Faceless vlog, hello, hi. Maingay ang fan mo. Oo nga, ingay ng fan ko. Malapit kasi sa live mo ang phone. Kaya nag-echo. Oo, ang hangin mo. Maingay talaga yung fan ko. Trip DJ, hello po. Kain. Ate Margie, anong ulam nyo? Guys, anong ulam nyo? Hello sa 84 million viewers natin. Ilayo po ang fan naririnig. Hindi ko na alam. Maiksi lang guys yung ano niya. Wait lang, kailangan natin. Tingnan nyo naman, oh, hindi kasi ako nagsusuklay talaga kasi hindi ako babae, lalaki po ako. Ano guys? Carne Norte sa'yo. Wala pa ang ulam. Makikikain kasi ako dito. Wala, hindi ko pa alam. Sa bahay, hindi ko alam. Mamaya, pag-uwi ko. Wala pa ha. Hinihingi kayo ng Gcash number ko tapos wag mo lang itapat sa cam. Wag lang itapat sa cam. Sige, sige. Oh, ayan na lang. Ako lang yung tatapatan niya. Ganun po pala yun. Sa ngayon, Rian Ramos, pero malapit na maging Carla Estrada. Maganda si Carla Estrada. Okay. Hindi ko kilala. Adobo sa asin. Uy, sarap niyan. Benjam Joy, ang sarap niyan. Ore. Grabe naman kayo. Maingat fan. Ang sarap ng adobo sa asin na baboy. Sarap yan. Salamat po, Ate Magi. Yun, mas maganda. Thank you. Thank you. Mas maganda ako. Char. Maingay fan.
Maingay pa din. Saglit, guys. Hindi po namin to bahay. Kaya po nila. Hindi namin to bahay. Nakitampay lang. Nagbabakasyon po si Ate Rika. Sharon Cuneta. Si Sharon Cuneta. Ano na itong yan? Gurang ng yan. Ay, si Mama Kapan mo. Aw. Kamukha ni Tita Kan. Ang dami ko naman kamukha. Search ko nga. Hindi kita rin mo. Sa taba, bumubok ako ng supad. Grabe ka sa kuya. Taba. Ay, amo! Oh, maganda naman. Ay, tila ni May. Ayan na, hinutusan ko na. Mas maganda ako duman, sabi ni Richard. Siyempre, maniniwala ako kasi sinabi nyo yan. Hello sa 72 viewers natin. Ang sabi ko, magpuputos ako. Uy, ang ingay mo daw. Karen de los Reyes. Karen Dangali B. Karen de los Reyes. Search ko nga din. Patay na yun. Wala na yun. Deadso na daw yun, guys. Uy, ang ganda. Bet. Amo? Wala na ini? Grabe ka. Fake news to. Sino ang editor ni Idol Japper? Dodong, hello po. Yung aldol na at umigay na kinun. Proud. Tulungan daw na ulit. Nasa ano na dito? Dodong, hello po. Napaka-supportive. Guys, open ko ulit yung Gcash ko. Huwag nyo akong Thank you. Meron na tayo ngayong 1,101 na na-receive. Bagay ba sa akin Tama na po. Lovely editor niya. Ano? Uy, Kuya Renato. Ano po yan? Munggo tsaka lang kaulam namin. Ay, ganun po ba, Ate Margie? Eat well po. Kain lang po kayo. Kawig niya si Kamang yan. Oo nga, true. Si Kamang yan, yung pisngi. Si Kamang yan, yung pisngi lang. 40 years old na kasi siya ngayon. Kaya pag i-search mo siya, yung mga 20s niya. Out po. Kamusta dyan, BG? Okay lang po, Dodong. Dodong, he? Char. Ayun. Okay na siya. Grabe ka. Si Kamang yan, kahawig ni BG. Kapano ko si Kamang yan? Bakit manali? Si Kamang yan. Kamang yan. Kaya may tumibid. Ampun ka, masana mo. Idol send ka na, kaso maliit lang. Okay lang. May nag-send nga guys ng 101. Inaantay ko ngayong 100 yung kanina. Kay Kuya Bruce pala yun. Kay Kuya Bruce pala. Yes! Kuya Kenneth, malapit na ako mag 10K. Mahabol mo ang Uy, grabe ko yung Kuya Kenneth. Sabi ko, Ligaspi. Ligaspi po. Ito ba kasi inasabi ko na ako?
Alisin ko na nga lang tong isa. Kasi, kikiglo ko. Pin Gcash mo para di ka baba ng baba. Ay, oo nga, ano pala. Paano na nga mag-pin? Charot lang. Hanapin ko lang yung number ko. Guys, nakalimutan ko. Thank you so much sa nagpaala. Ba't wala? Guys, saglit lang. Ipipin ko lang. Huwag kayong Sinabay si Pao. mata. Asan siya? Okay na. Ano daw? Ano? Okay na po. Kaninong bahay po yan? Malayo po yan sa Paraxin. Guys, nakauwi na ako. Wala na ako sa Kamsur. Pero kung ako magtingin dito sa wall ng CP ko, ikaw talaga si Rian Ramos. Rian Ramos? Aram ko man. Kapando ko man talaga. Charot. James, may send abi. Tingnan natin. May nag-send daw. For tonight's scene, we have prepared 150. Thank you. If you would like more, Ang cute. do not hesitate to ask. Thank you, Kuya James Cano. Nag-send siya. Ruben Canila. Hello po. Kamukha mo din si Bangus. Ang dami naman. Bangus girl. We have prepared more than enough food and drink. Yes po. Malapit kami sa Tabaco. Kuya Benjam Joy. Magpataba ka na, BG. Gaya ni Kamang yan. Hoy, mataba nga talaga yung bisni ko. Sa Kamsur ka na lang daw mag-aral. Wow, papaaralin mo? Char. Mas maganda kaya si BG dun sa mga Sainsbury's nyo. Ano? Ano daw? Thank you so much po. Thank you so much, James Cano. Tira lang daw sa pambayad niya sa internet. Thank you. Mas Tinanggal ko na tong isa kasi tingnan nyo naman tanggalin na lang natin. Isa lang. Thank you guys. Nakapin po dyan yung Gcash ko. Hoy. Hindi po, Kuya James. Okay lang naman po. May nag-send ka po ng 101. Diba? Ang cute. Malaki naman ang 100 ah. Di man tumanda. Ano? Be eliminated. The rest of you will make it through and survive the final Malayo po ba yan sa barracks nila? Kuya Phoenix, wala po ako sa Kamsur. Nakauwi na po ako sa Albay. In the final game, you only need to eliminate a minimum of 3 players. Kanyang style ng buhok ni Bunso, yung may bangs. You mean we Oh, can fill up nagbangs. more than May pagbayan. May tira. that is correct. May tira eh. Nagbangs si Bunso. Ay, nagpuputol na yun ng buhok pala. Kailan ka po babalik dun? Kuya Phoenix, pag magpapasok ka na po kasi, so baka bakasyon ulit. Dito na lang ako magpabasa. Kasi ang laki ng mukha ko pag ang lapit sa screen. That is correct. It's completely up to Guys, you. magsabi kayo pag nag-send kayo para ma-check. Final game. Para ma-check ko siya. If you eliminate the minimum 3 players, the remaining 6 will become the final winners and be allowed to Cute leave. ni nanay na silip-silip sa likod. With that, we will now begin the vote. Gusto mo yun sa Take place in udyan. reverse order of player number. Player 456, please cast your vote. Okay na. Puro pinasubik. Madali. Baka sa December. Dahil Christmas party ng Team Paway. Oo nga po. Ano to po? Guys, follow nyo ako sa TikTok. Shout out sa naka-tune in.
Shower out daw sa naka-tune in. Sabi ni Kuya Kenneth. Malinaw ng camera mo, Bicolana. Magayon, magdalan. Anong magdalan? Magayon, magdalan. Thank you po. Alisin na lang natin, di ba? Wala nang ano siya. Player 336. Wala bang upload ang Pahuway team, guys? Rian Ramos ng Bicol, ang ganda. Parang si Rian Ramos. Binubala-bala nyo lang ako eh. Huwag nyo akong pinaganyan. Player 333. Grabe kayo, res mong bola. Kurt, hello Kurt. Kurt. Kumusta ka na, Kurt? Magbisita ka man daw digdi sa Muya. Bisitahon mo da si Lola. Kasi Lola, di na ka mo merid bid. Pag di ka mo nagkakahiriling. Busy ata sila mama mo, di ba nagtatrabaho yun? Pati si papa mo. Sali ka sa challenge, bigyan ni Idol ka po. Hala, Kuya Kenneth, hindi tayo ready sa challenge ni Kuya Japper kasi pasukan na. Hindi natin maaasikaso. Player 222. Sana makapunta ako dyan, Idol. Sige, Kuya, pag may time ka po, Albay, dito sa Albay. Their vote will be voted. Are there any objections? Inisip ko din, maganda sana sumali sa challenge ganyan kasi madami talagang baka nga mag-boom yung subscribers natin, di ba? Pero mahirap. Kailangan natin si Kuya Noli. Imagine kami, busy pa kaya si Ma sa trabaho pag naurasan. Dama dyan si Ma. Amo, mag-iba man ka mo, komunikar. Ang ganda nung napanood ko sa TikTok na nasa falls. O, diba? Guys, follow nyo ako sa TikTok, ha? Titingnan ko doon kung madami na dagdag na followers. Tingnan natin, bisitahin ko yung TikTok. Ay, dalawa lang yung nadagdag. Ang galing. Oo, dalawa lang na follower. Diba? Dalawa lang guys yung nag-follow. Hindi na talaga ako love. Hindi nyo talaga ako love. Pag makapunta ako dyan, libre mo po ako ha. Sige po Kuya Phoenix. Player 100. May sikat din dyan, TikToker, Bicolana Girl din channel. Hindi ko po kilala. Di kausap mo si Kuya Noli. Galit ka po ba? Busy si Kuya Noli. Si Kagi TV, kamukha ng ate ko. Player 35. Ano? Nag-aaral pa po kasi ako, Kuya James. Kailangan muna nating mag-aral. Busy pa po. Kapag bakasyon, baka makabisita doon. Hoy Kurt, sa TikTok, nagpapafollow man lang. Sorry, walang TikTok sa CP ko. Okay lang po yan, Kuya Phoenix. No problem. Maganda, guys, sabihin niyo maganda ba? Talaga naman eh. Diba guys, pag nasa malayo yung mukha ko, I mean yung camera, maliit lang yung mukha ko. May TikTok ako, ang profile ko si Lord. Hanapin ko. Kuya Jesse, huwag mo lang laging ipin yung Gcash mo kasi nag-i-start si YouTube minsan mo lang. Sige po, i-unpin ko ulit. Amo Kurt, na-follow mo na ata. Be right back, ka back to work. Hey, hindi ako si Rika! Adventurous, hindi ako si Rika.
Wala na, di nyo ko kilala. Roy Sabalelo. Nakitambay lang po tayo, Kuya Roy, kasi papaayos tayo ng bahay. Wala na talaga, hindi ako kilala. Rika daw eh. May strike pala Gcash pin, Gcash mo. Ha? Na-strike na ba? Ano ba? Ano bang meron? Like, ano bang para kayo? Paano yung strike, guys? Na-strike ba? Ano daw? Ricardo, hello po, watching from Toronto, Canada. Sige, idol, alis na ako. Salamat. Sige po, James, thank you so much. Mabuti nagbakasyon si Rika, gumawa siya content para may pang-upload. Opo. Kala kasi Velo, wag ka na daw ulit ipin, Gcash mo, baka ma-strike ka. Sige po, Kuya Benjamin. Good evening, everyone. Regards na lang ako kay Rika BG Things. Okay. Sige po. Thank you, Adventurous ba yun? It's about your future and the babies too. Thank you so much. As you've probably guessed, No, the other players have formed a team Ang ganda and will target yun. you and the baby in the next game. Sino kasama mo dyan, BG? Ayan po. Ayan. Tatago si Boy. Wag lagi, sabi pin YouTube Gcash. Opo. Hindi na po ako magpipin, Kuya Benjamin Joy. Hindi na po tayo magpipin. Parang dati marami akong binigyan ng jacket. Take this knife back to your Tapos quarters wala na sila ngayon. and kill them. Kundi na lang si Kuya Kenneth na lang yung nakikita kong may Or jacket. harm the baby. Siya na lang. Father and daughter, meron din. Kakalagay ko lang din bago lang. Fast asleep. Pero si Kuya You Kenneth, slit their throats one by one. may mga dati kasi akong binigyan ng jacket. Why are you saying all this to me now? Week live lang tayo. Ba't tumagal? Pa-jacket dinig. Kuya Dodong, sige po. Since, ano po kayo? Loyal. Yung iba na bibigay ko sa managing, standard lang ko na dapat. Okay na po, Kuya Dodong. Hello, Gio. Ate Kat, i-register mo, fingerprint mo sa Gcash para madali mag-login. Opo, nakaano po. Kuya Macfan. Diyan ka na dali sa jacket na yan, nakaproblema siya. Ay, oo nga po, Kuya Kenneth, no, naalala ko na. Yung channel ko nagka-prob siya dahil sa pa-jacket. There's no one to stop you. Shoutout Romel. But I'm sure you know already. Sabi Kuya My death Jess, won't change a thing. salamat. They'll just You're announce a new welcome, leader, Dodong. and the game will Dodong. continue as planned. And Dodong. during that game, Hey. you'll fight those assholes and try to save yourself and the kid. Ano na yung gagawin ko? I-check ko yung Gcash. Wala pa naman nadadagdag. Okay pa naman. Yung ano pa lang yun. But did you kill them while they're sleeping? Sure ka? Oy ha, huwag niyo akong tatrado rin guys. Char. Okay lang yan. Okay na po, Benjam Joy. Meron ka na pong jacket. Meron ka ng ano yung tawag di inalong mo ining may katanong kang buo yan nagaro siya. Tourist. Ano tawag dyan? So just kill them tonight. Settings? You'll be safe. Settings. Ay, ano? That's the wisest course of action. Parang ka na po.
Na-jacketa na po kita, Benjam Joy. Mag-ano ka na lang. Mag-comment ka na lang. Makikita mo na dyan. Meron ka ng color blue. Ay ko. Maingay. Player 456. Tatlo pala yung Rika, no? Akala ko dalawa lang. You Tatlo still pala have faith yun. in people. Naglalaro siya. Hello, Mayora J. Si Ann Curtis ka ba? Or Saya Ramos? Ay, naan lang. Nabalik lang. Ikaw ang kulay ng buhay ko. Sana all. Sana all, Kuya Dodong. Umiilaw kasi yung mukha ko. Oh, tama. Shoutout sa mga silent viewers. Ulit-ulit mong tigilingan. Ngayon sila to. Why the hesitation? Tomorrow morning, the others will come to you, doing everything they can to kill you. Sabi ni Kuya Adventuristang para to. Adventuristang. Tinter Vlogs. It's the best chance you've got. Nag-uwi na ba Tito mo na dun sa... Opo, nakauwi. Nasa Manila na po siya. Mag-apply ulit siya sa ano, sa iba naman na bansa. Ganyan. Kasi gusto niya mag-explore. Gusto niya makapunta sa iba-ibang bansa. Ganyan. Matagal na yun umuwi. Di ba? Tito Jomar. Tagal na. Offensive yun yun. So yan guys. Kumain na po kayo. Kumain na kayo guys. Ate Margie, okay lang po ako. Busog pa po. Ate Margie, yung ginawa mo daw na ano, na langka na may kalabasa, candy yon. Sige po, Macval. Thank you. Good night. Hindi doon sa likod. Opo, James, kano baka mamaya maban. Ah, sige po. Kuya James. Kala ko, Kuya James, matutulog ka na. Char. Ate Margie, yung ginawa mong langka na may kalabasa daw, candy po ba yun? Pero kasi, kumuha na kasi si nanay. Hindi naman sila. Wala pa na kung maban ako. Wala pa naman na galing kay ano, kay YouTube. Ako siya pa siya. Check mo Gcash mo kung pasok na. Hala, thank you. Wait lang, check ko. Kuya Rodolfo. Wala pa pong pumapasok, Kuya Rodolfo. Ito naman sa taas. Dar sa taas. Kuya Rodolfo, wala pa po siyang pumapasok. Margie, shoutout kina Mary. Kubong. Total bansa yung sobrang sinasal. Ah! Lucky John Porta sa loob. Sa GNT na lang ni Ate Margie ang ulam. Sige po. Bakit saglit lang yung bakasyon? Ah, bakasyon mo. Pasukan na po namin sa 21. Wala pa ba akong nare-receive, Kuya Rodolfo?
Baka binan na ni I told YouTube you to chats. bring that back. Grabe si YouTube magbaba ng Gcash. I'm Grabe sorry, sir. naman. Kuya Rodolfo, mag-comment ka po ulit. If you did, you would have known I'd never follow that order. What do you want Kasi now? saglit lang po talaga yung Lincoln. Ano ba? Gab na lang, gab. Saglit lang po kuya yung napag-usapan. 1 week lang talaga. Tsaka pasok ka na din. Mag-enroll pa ako. Was that everything? Second year ka na pala, BG. Second year na lang graduate ka. Opo, Kuya Dodong. Malapit na. Ulam yata yun, atikat kasi may sabaw. Ay! Ganun ba? Kasi si nanay, yung nanay ko gumawa dati na Oh, yeah. langka. Ay, hindi, separate pala yun. Langka kasi na candy. Tapos, kalabasa din na candy. Ewan, oo, yun yung naalala ko. Matagal na kasi. Kuya Rodolfo, mag-update ka po. Wala pa po kasing pumapasok. Baka masayang. Hindi makarating. Happy birthday, James Cano. Birthday niya daw bukas. Langka. Na kinilaw. Kinilaw o kilaw? Ikikilaw ang langka. Sa ulo. Sa bulod. Amo, sa bulod. Ginawa kalabas sa mulido sa mulido. Mulido tawag doon. US Bank. US Bank yung ginamit nyo po. Sige po, Kuya Rodolfo. Oo, kailangan yan, matagal yan bago ma-receive. Pipilit ka na. So, ano daw? Ano yun? Ba't na-retract? Ba't na-retract niya yung message ni Lincoln? Hindi ko pa nababasa. Punta ka, idol. Dami ko handa. Kuya naman, malayo. Malayo ka. Pwede naman. Magpapadala ako dyan ng mga aswang. Manananggal. Yung lumilipad. Ewan ko. Mas Manila. Yung lumilipad, tapos pa-deliver nyo na lang po dito, kuya. Shout out Zaku from Angeles City. Oo, matutulog na si tita. Kaya umakyat na. Siya yung may-ari nitong bahay. Makikitambay lang tayo, guys. Ay, ulam yun, kuya. Kuya, Ate Marge. Tita Margie, ulam yun yung ginawa mo. Langka na may kalabasa? Baka wala. Dapat makaw na kita. Makikain tayo, guys. Makaong kita. Dito na. I-post mo yung one na. Di man tumakbo. Ilog mo. Sarap. Sarap ng hangin. Dito ko na dyan. Amen. Pag uwi mo, may aswang. Uy, sanay na ako, Kuya Kenneth. Huwag kang sanay na ako sa aswang na yan. Dati pa, tinatakot nga nila ako. Papasundo kita sa mga kaibigan ko. Huwag na po, Kuya James. Malayo po. Courage ka na, BGO po. Adventuristang tinter po. Si Tilo ang aswang. Yes, true. True. Shoutout kay Tilo. Miss ko na siya. Huy. Si Tilo. Umuli ka na po. Ginataan. Sa anong ulam ninyo, guys? Wow. Ay, sorry. Okay lang. Lapit. Okay lang yan. Okay naman yung views mo. Umabot ata ng 3 or 5 views ba? Yun, yung vlog mo na yung papa. Wala yung gumawa sa bahay niyo. Opo, Kuya Lincoln. Romy Katigbak, hello. May bago na si Tilo. Sino?
Sino kuya? Okay lang yan, Kuya Kenneth, at least. Ano to? Ay, oh, meron silang toyo na may kamatis na may sili. Usog ko na lang to dito. Ano to? Meron pa sila. Barbecue. Ang yaman nyo, be. Ang yaman nila. Meron sila. Ala. Ang yaman nila. Para siyang inasal. Style inasal. Pero hindi talaga siya inasal. Pero pag... Hala, wait lang. Thank you so much. Thank you so much. Makikihugas ako ng kamay. Magkakamay tayo. Simple lang si Tilo. Tahimik na to. Opo, true. Nasa vlog si Kuya Noli. Baga chicks niya. Bago yun yung chicks niya. Talaga si Tilo. Ayoko na kay Tilo. Pag bumalik ako dun, hindi ko na siya talaga papansinin. Bahala siya sa buhay niya. Char. Mataba ka na yan. Oo nga, magtataba na ako nito. Hindi angels ang Team Poway, friends ni Jamila. Friend ni Jamila. Hoy, Jame, lagot ka sa akin pagbalik ko dyan. Ba't ka nagdala dyan ng friends mo? Alam mong babaero si Tilo. Ba't kayo nagdadala dyan ng babae? Hindi pa po. Magugas ako guys ng kamay. Kamay tayo eh. Kuha na doon ka. Bigyan ng mga. Chicken. Hindi na views na voice. Talagang sa mga barbecue. Kaon boy. Anong no? Kumaon ka boy. No, I can't. No, ay. Ano? Kain, Ay, guys. nagmukbang ka busy sa vlog. Sige, magmukbang. Kain, guys. Deliver pa. Deliver. Iniwan mo daw siya kaya naghanap. Iniwan. Kuya James, seryoso ka? Hindi dito abot, dito Santo Domingo, hindi abot ang Jollibee. Oo, deliver. Saan ako ka? Saan ako? Dito na lang ako sa ano? Sa styro. O, digdi ka na. Sige. Pagin mo. Paano? Mas masiramik to sa guys. Guys, kahit po. Paano ko na, dito na lang? Sigurado, grabe naman Kuya James, isend nyo na lang sa Gcash ko. Agad mo na mabait kang juice. Dito. Ako na. Karin. Ako na. Si Karin daw pa ko. Batakal mo sa barbecue. Ano, marangon? Ano? Ikaw mo sito, ano? Marangon. Mahilig ka talaga sa ulam na may sili. Yes po. Sige na. Paano? Order ako. Order ka, gusto mo ako magbayad. Paano yun? Opo, Kuya Hill. Ang ganda po. Happy birthday sa'yo. Sarap ng ulam mo dyan, Bigay It. Yes po. 21 na ako bukas. Happy birthday po. Paano yun, Kuya? Paano ako mag-order ako, tapos paano mo siya babayaran? Hindi nga po dito abot yung McDo, Jollibee, or ano, dito sa Santo Domingo, Legazpi lang. Kain po, guys. Dan, hello. Magkabukod. Ay, thank you. Send mo yung babayaran. Kuya, hindi po talaga dito abot. Di ba, Karen? Di mo abot ang order na Jollibee, ganyan, tapos McDo. Kahit wala talaga guys kasi Legazpi lang yung Sige, punta tayo bukas ng Legazpi. Gcash na. Happy birthday, James, wala po talagang deliver dito sa Santo Domingo. Kuya.
Opo, Kuya Dodong, September po, birthday ko. September, malapit na ako mag-birthday, guys. Pagandaan niyo yun. I'm about to reach me. Meron chicken tack, malapit lang dyan. Ha? Uy. Yes, nandito si Karen. Kanina niyo pa sinasabi si Karen. Karen, ano yun? Dels Reyes ba? Meron kami dito friend na Karen. Anan mo gari mo. Gcash lang, Kuya James. Kahit yung mga tao dito, kung kailangan mag-Jollibee, ganyan, kailangan pumunta ng Legazpi. Wala akong kutsara. Masiram ka din. Apat. Umuli mo sa imo. Gura ng sito. Hindi pa nakabakal si Boy. Kasi bago pa naarangan si Karen. Ay masangay. Opo, Kuya James, kasi hindi po to city. Poor lang. Poor lang, ang dami kasing kurap. Sige, papagawa ako dyan para malapit sa inyo. Sige, Kuya. Jollibee. Wala po dito sa Santo Domingo, promise. Kulang-kulang dito yung mga building. Walang kahit ano yung mga kainan. Walang McDo, walang Jollibee, walang Inasal. Walang kahit isa. Saan lugar ba yun? Santo Domingo po. Sige po, adventuristang. Bye-bye. Kain, guys. Ayun, oh. Tapos meron tayong sausawan na toyo na may kamatis, na may sili. Ang sarap dito. Mas masarap pa to sa Inasal, Mang Inasal. Malayo ang city dito, 1 hour ang biyahe. 30 man ba? Pag nag-commute ka, be, 1 hour. Marahon. Nalugo mo siya. Grabe naman, Kuya Kenneth. Jollibee. Walang KFC. Wala. SM. Oh, sa SM, sa Legazpi. Dito sa Domingo, wala man lahat. Meron dito anong crispy king. Crispy King, guys, meron dito. Guys, Legazpi, maraming mga ganyan. Kaso, hindi abot dito yung deliver. Legazpi lang talaga. Diyan yung taba-abot mo. Arangon. Well, ginagat ko sa kamatis. May lada. Puro ka ba nga lang? Di mo paano minakamot? Di ba may suka yan na Dito ang kakamot. Ako? Arte. Ano ka? Malayo po kami sa Legazpi. Oo, Kuya Rico, crispy king lang meron. Inubos mo. Saan ka nagbakal? Bakal mo pa ako sarap ang ubos mo kain eh. Bakit maliliit? Oh. Bukli man daw po ako.
Hindi po to inasal. Hindi to talagang inasal. Ano to? Doon sa Legazpi nila to pinili. Pero hindi talaga to guys inasal. Hindi to inasal na yung mang inasal. Hindi. Franchise lang ako. Ano lang to? Hindi to franchise. Hindi to franchise ng mang inasal, be. Franchise na. Hindi yung inasal ko. Nag-franchise lang. Sa Legazpi din nila to binili. Malayo. Wala po talagang deliver dito. Kaya kung kailangan yung pumunta ng Legazpi. Ito barbecue, binili dyan sa may kanto. Meron naman dito Chooks to go, Crispy King. Helen, kain po. Isagani kain. Zedelo, kain po. Hindi isasarap ang pag-gym mo. Ate Angge, hello! Kumusta Ate Angge? Send na ako sa'yo 20. Sige. Send ka ng 20, Kuya James. Thank you. Then, hello. Oo, tataba tayo nito. Huwag masyadong magkakaimigit. Mataba ka. Sorry po, hindi talaga mapigilan. Sorry, guys. Patawarin niyo po ako. At Angge, kain. Kumusta ang buhay-buhay? Naka-open ba dollar sign mo? Opo, Ate Angge, naka-open. Kaya nga po. Mamaya, check ko. Pati-charge na ako. Naka-ano kasi ako, guys, naka-kamay. Baku iyan. Type A nga. Kaya yun nagamit ko. Ah, Please. parang hindi. Yes. Hindi ko ata na-open, Ate Angge. Tingnan mo nga. Ate Angge, check mo nga po. Hindi ko alam paano ko makikita ko naka-open. Limot ko kung na-on ko ba yung, dollar sign. Seba. Ayoko na po. Lug mo duman. Aliang Ay, may yung balat ang gusto ko. Sigurado ka Ate Angge, wala siyang ads? Try niyo po. Hindi. Yes. Paano ma-edit? Guys, kaya pa ba ito ma-edit? Yeah, I mean, I've been thinking about what you said about all of it. And, Guys, hindi na siya ma-edit. Hindi na. but you're right. I mean, maybe I am obsessed. You think? But that's like, alright, so I guess the rest of it's just what's freaking me out. Ang sige, inom ako. Wait lang. Baka kasi hindi ko na-open yung dollar sign. So I'll see you tomorrow.
Oh my God. Nakalimutan ko ata guys yung dollar sign. Baka, oo, hindi ko talaga siya na-open pala. Naalala ko. Maybe I'm wrong. Masaya na sana, nalungkot na naman ako. I'm getting the feeling that somehow we're on the same page. I know. But for the sake of family, we gotta understand that things are going to change. It's not gonna be like it was. Barbecue man, no? Pwede ba siya ating patrong ay dat? Just want to always be up front. Yes, barbecue. No lies, no sneaking around. The moment of that. Kanan to guys. I don't want to see you have to go back to that school. Kanan, gamit ko kanan. Baka yung camera ko kasi nakaano siya. Kami sa nagsasabi. Kaliwete daw ako. Kanan. Konti lang. Suba ko yun. Yes, mahina lang po talaga ako kumain. Konti lang ako kumain, guys. Konti lang. Oo, konti lang talaga. Konti lang. Anong mumubang? Anong mumukbang? There is a resemblance. You got a minute. I almost like it. Guys, mahina lang ako kumain. Isuganin. O sa tao. You know what this actually looks like? Gano'n? This is Sana. for our biology teacher freshman year. Karin, walo tabi. Ang gano'n? Nice. Isugun mo yan. Okay. Similarities. He said he was in sales. He traveled a lot. And I can never find any pictures of him either, so I asked Beth this morning. She Ang gano'n sa likod. There aren't any. Anong oras na ba? Take it, apparently. Meron ad ang TikTok sa umpisa sa ka-Japanese na ad. Doesn't prove anything. The website was Ah, merong ad? He was checking it out. So what if they Inom muna tubig. Wala tayong tubig, guys. their mom, or maybe they're both moms and they're curious? May ads ba? Wala. Maybe that's what makes you check it out. Guys, may ad ba? Roger, hello. Eddie, hello. Merong ads, wala. Natatakot ako. Baka wala. Hold on. Ay, kunin mo na to. Tawon mo lang kung lit na laman tapos. Dagan na duman. Tabo ko Diyan, naman. dyan mo lang i-ano, tapos lagan mo ako sa skin. Ito nga sa paborito mo sa legs. Oh. Ayoko. By the way, I'm screwing one else. Mirror image kasi, oo. I'm leaving. I'm going home. Wala ba? You know what? Don't actually. I don't care. Whatever. Hindi ko po kilala Kuya Tony. Kamatis, guys. Sili. Sarap nito. I was just getting myself eliminated. Want one? No. Naka-off ang dollar sign. Look like Michael and you had a bit of a fight. Nothing. Anything I can help you with? Something seems to be troubling the two of us. Walang ads. Jovet, hello. Saan ng dollar, no? Oh, baby God. We're all jerks. What's trying to do women like us?
Work project. Ang sakit na ang likod ko. Take out. Young women do seem to mature faster. With boys, a little longer to catch up. You know, you might be a part of the Hardy family. And I'd like you to think of me as you would the others. Amo? Meron ba o wala? I do. I mean, you know, I will. And if you ever need anything, please come to me. Especially, you never want to see him do something stupid, do you? Something that might get him sent back to military school. You want. Ano siya tala? But thank you, Lisa. David. Call me David. Healer yan. Karen. Tubig. Tubig. Boy, nagkakawat ka? Ang kawat. Kahit mo na. Sana pagkatapos, hindi ko pa na ilang. Abo ko sir. Ang ano kasi sa likod guys, ang sakit. Ano yung ano? Aren. Sorry, it took so Ito long. nga Siya, I'll try to call you. healer siya, pero di kagaradan niya, mga mastermind ba? Ayoko na. Garcia, ano ba ang hunter? Oo. Pero di madaram kang tao na healer siya. Na nag-autopsy siya ba kang mga gadan? Hindi pa po, Ron. Tapos itong mga nanggadan ng inautopsy. Armanilo, Fredilo. Ah, pula selo. Maanghang! Maanghang! Kaya mo pang laro. Pagkatapos mo. Jane Harding. I have to fight back on that, but the money sounds like we're in the ballpark. Talk tomorrow. Honest. What's up, Michael? Like you seen a ghost? No, I heard phone ring. I thought someone was coming from the basement. Oh, you heard mine. I'm calling him John. Never take it. Money sounds good. I won't have to travel much. Hey, where's the key? Hey, where's the key to that? Yeah, I'm looking at that myself. You get some of my tools this morning. This is gone. Someone took it out and put it for a bag. Hey, honey. That key to the lock and basement door. I'll call the locksmith in the morning. Better yet, it's in that Home Depot. The place with that lock here. I did it all myself. By the way, I think I found a job. Hey, sir. Where are you on travel? You want to talk to you? Ano, ano nang kamot niya? Hindi, sabon ako. Ang taba ko ya. Ano dala. Pag ang inong kamil, ang hanga. At pinakita kaya na dollar sa inyo ng consulta. Ano? May dito guys yung tubig sa kanila para sa amin. Sige, try nyo nga guys kung may ads. Labas muna kayo. Ayan siya oh. I wish I could. I need to get back on the internet. Find out. Bata pa yan guys. Taga dito. High school na talaga. High school pala, high school. Grade 7. Busog. Have fun, guys, huh?
Susan. Yeah. I love you. I love you too. Bakalin ako, boy. Hi, Kuya Bruce. Hello po, Kuya Bruce. Kamusta po? Kuha rin ako sa kita sila. Hello po. Manok. Okay lang. Duwahan na. Kuya Bruce, kain po. Kain po, Kuya Bruce. Lag mo siya. Matang pa ulit. Ayat nito. Dalawa sila. Amo na eh. Ang luwas mo yung baba. Kasi yan eh. Kasi yan. Mabo. Guys, wala talaga. Try ko sa akin. Try ko. Oh, I thought you said you didn't see tickets. Maybe you did. Maybe you didn't check my phone this whole time. I don't know. But he came into my room. When we showered, we believed it. I know we did. Wait lang, guys. Tingnan natin sa YouTube. Picture taken. Pag talaga walang ads. Pag talaga walang ads, patay. The key to the basement didn't just get lost. Alright, he's always down there. Wala ngang ads. He's hiding something. Ah, short lang. Ay, nako, guys. Saglit lang, guys. Pahingain ko muna yung chan ko. Ah, meron ba? Oo, kuya, wag ka Ugasin dyan ka rin, magtinga. Sorry po. Sorry naman, kuya. Ay, hindi kasi, ang pangit sa pakiramdam kapag... Mhm. Oh! Ayun na, Kuya Rodolfo, pumasok na po yung sinend mo po. Thank you so much. Kaya pala, Asia United Bank. Thank you so much po, Kuya Rodolfo. Yung kanina to si Kuya Rodolfo. Bakit? Ay! Kung ka 17 ang saro. 17 na taman. Kung ka 17 ang saro. Bako dapat ang ulit. Bako 20. Ano ba? I need to speak to someone about cancellation. 17 times 4. 85. Ang dami yung problema, guys. Hala yan, live naman sa replay. Meron Uy. yan. BG, may na signal mo kasi wala ads. Amo. Amo! 20. Amo! Seryoso. Siya mo na ito boy na try. Nung pagpasok ko talaga, wala kasi talagang ads eh. Ay, may kaigosan. Gago. Wala talagang ads. Include page promotion. Ano to? Ah, meron nakalagay sa taas, guys. Ano yun? With paid product placement, sponsorship, and endorsements.
Saglit, please. Ayan ba to? Ba't di ko siya ma-open? Sabi, kakainis na. Bigyan huwag kang gamit ganyan, ngipin, baka sugat ka. Sa brace po yun, Kuya Benjam Joy. Meron pa po ba talagang ads? Kasi nung umalis ako sa live, pagbalik wala na. Boy, boy. Ata sabi ng palso ko ng sauce ka, ini ko. Umuulo man. Hindi po, end. Meron ads, PG. Meron po ba? Thank you so much. Makaka-copyright kita. Life jacket ni Japper. Wow, ang daming sanga ni Japper Sniper. Hello sa'yo. Shower out kay Kuya Japper Sniper. Hindi ko pa siya namimit sa personal. Pero napapanood ko yung mga vlogs niya, yung mga upload niya. Sa akin wala. Walang ads. Ewan ko sa kanya. Nakakainis na. Guys, follow nyo po ako. Di na ako kaya na. Magasan mo. Ala, naiipit yung tiyan ko, Bi. Naiipit siya. Naiipit yung kanin. Yung manok. Tapos yung barbecue. Thank you so much kay Kuya Rodolfo. Wala na siguro si Kuya Rodolfo sa live natin. Nag-send siya ng 1,127 pesos. Thank you so much po. Grabe, ang na-receive natin for tonight, 2,377. 78. 2,377. Ang laki na, diba? Pambili na yun, guys, ng pako. Thank you so much. Ano yung gagawin mo? Yung live. Dito ako magbabasa. Wala talaga akong ads. Saan ka sa Bicol? Albay po, Kuya. Life jacket. Pag nag-stay ka sa live, wala ads talaga. Pag kakapasok ka, meron ads. Ganun po ba yun? Kuya Adibot. Sige po. Shout out mo naman ng babe, ng bar, ano yung, shout out James Cano. Ng ano yan? Nagbigay. Si Kuya Rodolfo. Si Kuya James Cano. Si Kuya Wency Sapno, tsaka si Kuya Macval. Sila po yung nag-send. Diba alam ko, kabisado ko sila kahit hindi ako nagbasa dito. Una, si Kuya Wency, si Kuya Macval, ikaw, si Kuya James, o si ikaw lang yung tinignan ko yung pangalan. Kuya James, tsaka si Kuya Rodolfo. Sila, apat sila. Kuya Kenneth, yung tabako po sa amin, 40 minutes yung biyahe. Depende kung hindi pa traffic. Opo. Life jacket, malapit po kami sa Bakakay. Ilang minuto lang, Bakakay na. Bakit po? Ano po meron sa Bakakay? Okay na po, Kuya James. Kayo pong apat. Si Kuya Wency, si Kuya Macval, ikaw, Kuya James, tsaka si Kuya Rodolfo. Apat po kayo. Si Kuya Rodolfo, medyo na late lang po. Nung nandito pa siya sa live, hindi, sabi niya, matagal daw kasi nga, nakita ko naman, bank yung gamit niya. Kaya matagal siya ma-receive. Maraming salamat. Thank you so much. Ba't dito ko nagtitinga? Okay lang yun, guys. Pasintabi sa mga kumakain, you know. Sorry po, wala kasi ako. Hello, Ruel. Taga Balandra lang ako. Saan ang Balandra? Alam mo ito, Karen? Balandra?
Baka, saan yun? Kuya, life jacket. Saan po yung balandra? Oh, you make this work. Guys, talaga yung aking tiyan. Ito na nga tayo. Kasi tapos na din naman kumain. Kumain! Gumaganda ang bahay mo, Biggie. Salamat kay Kuya Jojo ng sponsor. Opo, pati po kay Tito Joe. Shower out kay Tito Joe, kay Kuya Joel Cornejo. Pati po kay Tito Jojo. Sa Bakakay ba? Hindi ko po alam. Di po kasi ako masyado familiar sa Bakakay, sa mga lugar. Pero sentro lang yung alam ko. Yung alam ko guys, sentro lang. Kamag-anak mo yan, BG, nang tinatambayan mo? Kamag-anak? Akala ko yung sa Bakakay. Friend. Alin po? Ay. Taga Santo Domingo po ako. Life jacket. BG, kanta mo na Forever Young. Charot. Hindi ako guys kumakanta. Alam niyo yan. Pasayawin niyo na lang ako, please. Huwag lang kumanta. Alam niyo yan. Guys. Malakas ang TV, hoy. Sisay nagiling. Baka maano tayo ma-copyright. Ba't ako kumain ng madami? Kasi hindi ako pwede kumain ng madami paggabi. Pag talagang nasa harapan ko yung pagkain, nakakalimutan ko yung goal ko. Marami ako pinsan dyan, mga Bersabe apelyedo. Bersabe. Wala po akong kilalang Bersabe. Meron. Sula. Ay, Bicol? Sula. Kung sa Sula, may Bersabe. Yun lang yung alam ko kasi yung kamag-anak ko, yung tita ko, nakapangasawa siya ng Bersabe ang apelyedo. Sa Bicol yun. Bicol? Papuntang Bakakay. Okay, Beijing. Hindi dining masyado. Alin, ay yung TV po or yung electric fan? Ang pangit ko. Nung nabusog ako, bigla akong pumangit. Check ulit natin yung Gcash. Uy. Check natin ulit. Apat sila, apat ng talasa. Thank you so much. Nakagatata to. Kaya masakit. Ipis, nakagatata nag-ipis. Ano po, HM po yung course ko, Hospitality Management po. Yung TV di naman masyadong malakas. Nanonood sila ng pelikula. Tayo yung nakaka-istorbo. Tayo yung nakaka-istorbo, guys. Ay, wow! Kuya Roger, naligo po ako, Kuya Roger. Kuya Roger, naligo po ako kanina nung sa vlog ko, nagbabay ako sa inyo, naligo na ako noon. Shoutout mga Mikulan dyan, ano daw. Naalala ko, BG, sa vlog mo pa baby kay Kuya Noli, nagmamadali ka pa uwi sa makapag-enroll lang. Tawa ko dun, parang bata. Oo, yun, nandun ako sa capsule. Kasi nga, gusto ko na rin makauwi kasi kailangan kong, akala ko kasi hindi na na-move yung, yung pasukan. Shoutout mga Kabikulana.
Kala ko accountancy ka, idol. Hindi po. Kaya lang dito ako sa Batangas. Ay, ingat po dyan, Kuya Life Jacket. Sa Batangas. Amak na tiyan ko din. Kuya Bruce, wait. Where have you been? Wait. TikTok po ba yun, Kuya Bruce? Yung wait. Diba, ABM ka? Yes po. Oh, alam mo nga. Alam mo nga, ABM ako. Pero dahil nga, hindi ako nakapasok sa bio kasi hindi ko siya nasikaso. Kaya nasa, tayo, Mariners. Tapos, ayoko, parang nagusto ko yung, nagustuhan ko yung HM. Sige lang po, Kuya Bruce. Isang ngiti naman, BG. Ako Oo, alam ko. Alam mo pala, Kuya Leo, hello po. Ngiti daw. Ito ba kasi? Wala na. Ang pangit na ng dapat pala dito siya para maganda yung ilaw. Ayan, okay na. Mag-criminology. Grabe kayo, Kuya Kenneth. Saka, dati gusto ko din mag-criminology. Ayaw ng tatay ko. Saka puti-puti kong to mag-criminology. Sige po, life jacket. Ingat po. Good night. Ilang oras na tayo? Oh my God. 2 oras tayo nag-live. Okay lang yan. Sabi ko kasi quick lang sana. Makatulong ka lang hindi ang Yan guys, dito na lang ako magbabasa ng comment nyo sa phone. Dapat accountancy na lang kinuha mo para CPA ka. Hindi nga po kasi ako nakapasok sa Bicol University. Kasi hindi ko po nasikaso. Mag-vlog ba kami na abangan po? Yes po, may abangan po kayong vlog bukas kaso hapon. Kasi mag-vlog ako bukas, mag-edit ako, tapos hapon ko siya ma-upload. Out na ako, BG. Laro muna ako ng basketball. Sige po, Kuya Rico, ingat po. Dapat maka 3 points ka. Parang ang hirap makati. Pagkatulong sa sa legs. Sa yung legs. Mag-short ako ba? Kasi wala akong short. Tayo na mag-adjust. Ayan, maganda dito yung ilaw. Di may scholar. Wala po akong scholar, Kuya James. Gusto mo ikaw mag-scholar sa akin? Shoutout sa mga nagsisimula sa letter B, ang apelyido dyan sa Santo Domingo. Ako, Banico, letter B. Bernardo, Baleyan, Banyadera, Balderrama. Ang daming B dito, Kuya Jessie. Wala akong scholar, Kuya James. Pwede ba i-vlog mo si Balete Girl? Bibisitahin natin si Balete Girl. Sige ba, bukas naman mag-live ka ulit. Sige po, Kuya Roger. Sa chat, wala ako sa chat. Nag-apply ako sa chat, B, hindi ako nakuha. Ewan ko kung bakit ganito? Ewan ko kung bakit ganun yung nila. Ewan ko kung anong nangyari. Basta wala akong scholar, guys. Sumbi ako. Sa chat, wala po tayo sa chat, Kuya. Hindi ko alam. Basta, ang naalala ko lang, nag-ano din ako dun eh. Shower out po, Marshall Molina. Ay, oo, 60K. Uy, may, kilala kang scholar sa CHED? So, 60K baga? May kilala ka? Na scholar, like,
Di ba? Nag-ano ka man sa scholar? UST? Ay, di UST? Kasi guys, wala talaga akong ano. Ay, nakakuha ka, Kuya James. Nag-aral ka pa po ba? Mga dumi kasi sa may baba. Abang kami busy sa vlog mo kay Balete Girl. Sige po, Kuya Kenneth. Nag-aral ka po, Kuya James. Ano mo po? Anong year? Shoutout po sa Soward family. Lalo kay Japper Sniper. Sinabihan si Kuya Noli. Ingatan mo lahat ng mga pinapadala ng sponsor. Ay, di boy vlog. Hello po. Balester, Baloloy, Bansali. Oo, marami ditong Baloloy. Balasta, madami. PSB ako, idol. Ah, ganun po ba? Saan? Saan, Kuya James? Taga saan ka po ba, Kuya James? Parang ginugood time mo ako kanina eh. Parang puro ka lang chorot kanina. Saan dito yung ano? Ay, pagod na pagod. Kasi nag-vlog ako kanina, tapos nag-upload akong hapon. Pangasinan ka. Sige. Kailangan ko ng lotion. Lotion. Nakikialam tayo dito kasi feel at home tayo. Feel at home. Kahit naman yung ibang friends ko, sabihin ko ng feel at home sa bahay namin eh. Kung ano na. Feel free. Uy, isa yan. Para nakiagad. Magatulong di ko dyan sa may may mga Parang may ate. Nagparam ako sa sa lotion. bayad din ha. Bayadan. Sige, Gcash 5. number ko. 5. Pwede na 5. Premiere mo ba upload? Sige po, premiere. Dati hindi ko naman pini-premiere ma-upload ko. Nalaman ko lang dun sa Camsur. Sige, pagod na. Ayusin natin. Ayun. Gusto ko. Ay, busog pala ako. Okay na to. Guys, so, one for all for one. Naalala nyo yan? Nung Yaya Dub era. Aldab Nation. Mag-comment lang kayo. Ay, bawal! Ano naman bawal? Bawal yung TV? Hindi ko alam. Lian Corsiga, hello. Ayos na nga tayo. Okay na. Maganda, okay. Okay na yun. Oo, bawal yung TV. Ngayon, thank you po. Guys, nagbabasa ako ng comment dito. Mag-comment lang kayo, babasahin. Ito pa, galing kay Donabel Ravales. Gayahin ko din yung kapatid mo para dalawa na kayong gumagaya sa sarili. Kuya Bruce, asan ka na po? Sayang new idol, mag-apply ka sa CHED. 93 yung nag-apply ako sa CHED, 92 yung average ko, yung general average ko. 93 daw yung nila, yung kinukuha. Pero nag-apply pa rin ako kahit 92. Sinubukan ko lang. Dalhin ko ay 60k. Sana all. Ibigay mo na lang sa akin yung 60k. Parang di mo naman kailangan. Kuya Kenneth, sige. Ayun yung wifi nila. Ayun, sa likod ko. Willie Catan, hello. Oo, naalala ko, nag-apply talaga ako sa CHED. 92 kasi yung average ko nun. 93 yung nila. Yung dapat. Kailangan 93. Yan, I view Sriya to thank you. Oh my God!
ka mapagalit siya. Thank you so much Maraming po. salamat sa mga nag-tweet. Check ko po. Bigyan na. Thank you po kay Kuya Bruce. Ayan. May pambili na naman tayo ng pako. Kuya Bruce, thank you so much po. Alam mo, Bidyo, ang ganda mo. Good night. Bukas ulit. Sige po, Kuya Lima. Yan kasi. Kuya Rinante, hello po. Sabay good night. Sige, good night. Really, yung makukuha. Hindi na po ata. Okay lang, may tuition kami. Kaya nga ako nagla-live para may pang tuition ako kasi malapit na mag-enroll. Bukas ka. Oo, sa Monday ako mag-enroll guys. Kailangan natin ng pang down payment na 5K. Kung wala kang 5K, hindi ka makakapag-enroll. Thank you so much po kay Kuya Bruce. Nagbigay siya ng pambili ng pako. 5K yun guys. Kasi hindi pa siya dumarating. Ganun kasi talaga si Rhea. Matagal siya. Matagal ang process ni Rhea. Kaya ayun. 5. Yan? Parang di pa man naghahabot. Yan? Di pa man naghahabot. Di pa siya dumadating guys. Sa mayor, apply ka din. May scholar dito. Wala nga scholar dito yung mayor guys. Promise. Wala sa college. May scholar ba ang high school dyan? Sa elementary? Wala ma. Wala guys. Kasi napalitan na dito yung mayor. Basta may problema sa fund. Kasi yung yung Santo Domingo ngayon walang fund, walang pera ang munisipyo. Marshall Molina, hello po. Ikaw na lang kaya Kuya James kasi parang mas namomroblema ka po. Mas namomroblema ka. Pinoblema ko nabulol. Pinoblema ko na din yan dati. Oo, Kuya Kenneth, tama ka dyan, tama. Malaking thumbs up. Kaya kawawa yung bagong mayor ngayon. Kasi walang tinira yung dating, yun na yun. Sinabi na ni Kuya Kenneth. Tada! Shower out po, Dexter Guarin. Hello sir Dexter. Yung congressman nyo dyan, nagbibigay ng scholarship. Ikaw ba ka rin? Congressman, dahil man, no? Ay, iyo man? Meron naman daw kasi hindi naman namin alam kung paano dyan maka-apply or paano dyan maging scholar. Ako lahat, sinubukan ko lahat para lang makakuha ako. Scholar. Oh, so proud of you, Kuya James. At least meron ka ng 60K yearly. Ronald Hilario. Good evening, idol from Ukraine. Apo. Kuya Bruce, maganda may scholarship para wala tuition fee. Yun nga Kuya Bruce, kasi wala po tayong magagawa. Wala tayong scholar. Kahit isa, wala ko sa scholar. Wala ko scholarship. Kahit isa. Hindi ko lang na entilo. Ganda panoorin mo saya. Kuya Rolando naman eh. Seryoso ka Kuya Rolando. Sige. May chemistry no. Oo, may chemistry.
also, you should tell your wife. Pa-shout out po kay anak ko na si Dexel Marie Guarin. Hello sa kanya, Dexel Marie Guarin. Hello, hello. Sa promo girl. Bawas na sa account ko yung padala sa Gcash. Ay, o Kuya Rodolfo. Naalala ko na, pumasok na po. Thank you so much po Kuya Rodolfo. Kanina wala ka po ata sa live. Na-mention ko na kanina kasi nakita ko, na-send mo na po. So yan, thank you so much Kuya Rodolfo. Na-receive ko na po. Thank you so much. So, wadi ka. Dito sa amin, 20k mayor scholar niya dito. Sana all, mayaman yung mayor nyo. Hindi siya hindi siya katulad ng sinabi kanina ni Kuya Kenneth. BG, mag-drive ka naman 4 wheels. Mag-drive ka naman. Wala tayong 4 wheels, guys. Hindi nga ako marunong mag-bike. Hindi ako marunong mag-motor. Walang talent. Walang katalent-talent ang Bicolanan nyo. Ano makatil? Makatil? Ano? Nagagrupo sa individual. Ano? Wala tayong ibang alam kundi magpa-cute. Oo. Magpa-cute lang guys. Yan lang. For the go. Ay, for the go. Sige, sagot ko na once and all. Seryoso ka, Kuya James? Ngayong first time, sagot mo. Sure ka, Kuya? Baka naman talaga ginugood time nyo ko. Willie Katan, hello po, Willie. So, Willie. HM ako kasi, alam niyo kung bakit. Kasi madaming broad kasi yun, madaming kang pwedeng gawin, madaming pwedeng work. Kumbaga, madaming opportunity sa HM. Pag nag-accountancy ka, dun ka lang sa yung sinabi mo kanina, CPA. Ano ba yan, kuya? Ewan ko sa'yo. Accountancy, bakit accountancy? Kaya isa pakit na dyan, video parang... Para ba? Huy! Pakit daw eh. Kain mga Kabicolana. Kain po. Si 812 po, Kuya Daxo. Hanapin mo yung website ng congressman nyo o kaya governor nyo. Nagbibigay ng scholarship mga yan. Ewan ko, hindi na ako nakikisali sa mga nila. Magulo kasi guys dito yung mga politiko. 26 tuition ko. First sem, every sem. 26K. Kaya mo yan, kuya? Necklace? Hindi po to gold. Ano lang. Nag-fade na nga. Nag-fade na siya. Nabili ko lang to sa mall. Tingnan nyo. Butterfly yan, pero nag-fade na siya. Mahilig kasi ako sa butterfly. Pahanap ng mama ng anak. Pahanap ng mama ng anak ko. Kuya Dexter, ano? Ako maghanap sa mama ng anak mo? Asan siya? Sige, sagot ko. Sure, Kuya James. Sigurado. Sa Monday kasi mag-enroll na ako. Pag binigay niyo na yung pang-tuition, edi fully paid ako first sem. Huy. Mabuti nga may binigay si Kuya Bruce. Pang ano na yon, pang down payment. Kasi mag-enroll ako sa Monday. Tapos yung binigay nyo, yung iba, pambili na ng pako yun. Seryoso ba yan, Kuya? Opo, Kuya Bruce. 26K first sem. First sem. Supportan na lang natin si BG sa vlog niya kung umasa tayo sa gobyerno. Wala talaga. Oo po. Kuya Kenneth, ang galing mo. Thank you.
Hanggang matapos ka na sabi ko. Eme, may nagsabi na din yan sa akin. Actually guys, may nagpaaral talaga sa akin ng first year. Kaso kung nagkukontak ako sa kanya ngayong malapit na mag-enroll, hindi na siya guys sumasagot. So shower out pa rin sa kanya. Thank you so much sa kanya. Hindi ko na babanggitin yung name. So yan. Thank you so much kasi siya yung nagpaaral sa akin nung may nagbigay ng pang tuition nung first year. Kasi ako na kasi bahala nun sa sa allowance. Sa kanya lang yung tuition. Oo nga po, Kuya Wensi, thank you so much. Hindi po magamit scholar kung Kuya Benjam Joy. Lasing ka po ba? Dan David, hello. Alright, hanap ako gold dito or ilan? Kuya Bruce. Sure. Hanapan mo ako ng gold. Go. Kuya Bruce, 4 years po. Magsa-second year na ako ngayon. Second year. Meron pa akong 3 taon. 104K lahat. Seryoso? Actually, magsa-second year pa lang ako. So, meron pa akong 3 years. Kuya James. Kasi private po yung school ko. Private po. Thank you, Kuya Bruce. Ang tagal nating nakalive. Ang galing nyo, hindi nyo ako iniiwan. Ang dami nating viewers. Macval. Kuya Macval, sila po yung nanonood ng... Nakikita ba? Sila po yung nanonood ng teleserye. Jame, solid. Solid si Jame. Bakit ano meron kay Jame? Kuya, ano meron kay Jame? Yung mati yung dyan mo. UTV Idol. Yung mati yung dyan. Hindi nga. Ano po? Willie Catan, hello po. Hello sa mga silent viewers natin, guys. Uy, mag-comment naman kayo. Huwag kayong maiya. Papansinin ko kayo. Kalisari po yan natin Kat Aldabet 2015. Opo. Yung pinapanood. Jarek Bartila, hello. Loyal viewers din natin ito si Jarek. Benji Fernando, hello. Ito, mabait ito si Kuya Benji. Si Kuya Benji. Naalala ko na to si Kuya Benji. Oo. Hello sa'yo, Kuya Benji. Kumusta po? Sorry, na busy po. May gusto ka kasi school. My gas to kasi school. Kuya Benjam Joy, okay ka lang po ba? James Solid daw. James. I-shoutout ko si Rika. Sige, shower out po kay Rika 1. Ayan, nasa bakasyon si Ate Rika. Kaya ingat siya kung saan man siya nagpunta. Oo, masipag si Jame. True. Ano to? Ba't may retract dito? Ay, ito. Sa isang year po, merong 2 SEM. Kuya Bruce. Di bali, ang isang year, nasa 52K po ang isang year. Kuya Bruce. Opo. Ubusin, bigi pag-aral din. Ano daw? Kuya Benjam Joy na yun. Ubusin, bigi pag-aral dyan, bigi. Hindi ko naiintindihan yung sinasabi ni Kuya Benjam Joy. Wala ba test sa scholar sa idol? Wala, hindi ko po alam.
Kuya Bruce, kaya daw po ba? Sabi ni Kuya Benjam Joy. Sabi niya kasi kaya daw. Kaya mo daw yan. CR ako. Yaman ang school talaga, kawawang estudyante. Opo. Yung school namin guys, hindi naman sa ginajudge ko. Pero parating papasok yung pera sa kanila. Walang palabas. Like, ayusin yung school, pinturahan. Ewan ko anong reason nila, kung anong iniisip nila, kung anong gagawin nila sa pera. Ayun na. True. Tama, Kuya Kenneth. Check natin yung ano natin. Kuya Bruce, pumasok na po yung Senentyo. Thank you so much po, Kuya Bruce. Pang down payment, kasi 5,000 kasi yung pang down payment. Hindi pa kasi ako guys makakasahod. Matagal pa. Kaya wala din. Okay po, siya po pag-typing kasi. Okay lang po yun, Kuya Benjam Joy. Nakakatuwa nga. Napapangiti mo ako sa typings mo. Benji Fernando, hello po. Ang tagal na natin nakalive. Pero maganda yan. At least nabuboard din kasi ako. Kasi bukas mag-vlog, edit, upload. Yun. BG new subscriber. Sino? Kuya Benji Fernando, bagong subscriber. Thank you po. Magkatapos ka na naman sa pag-aaral, pero pahirapan maghanap ng maayos na trabaho. Hindi po, Kuya Kenneth, sa school po namin, may mga company na silang kausap, ganyan, may direct, ano ba tawag yun? Basta, meron ka ng future. Ay, secured na ang future mo. Charot. Depende. Pag meron kang pera. Pag meron kang backer, ganyan. Akin din yan. Okay po. Benji Fernando. Kuya Benji, gumawa ka po ng account na isa pa para lang isubscribe sa akin. Thank you so much. Kaya pala, Kuya Benji. Hello po po BG ng maganda. Taga Burias po ako. Shoutout po kay Kuya Noli Vlog po. Hi Pumela, kumusta dyan sa Burias? Gusto ko din pumunta dyan. Isasama daw ako dyan ni Ate Angge pag bakasyon. Si Chinchin scholarship pa. Hindi ko po alam, Kuya Bruce. Pero, ewan ko. Ang swerte nga ni Chinchin, meron na siyang bahay. Hindi niya kailangan mag-vlog para lang magkaroon ng income. Hindi niya kailangan gumawa. Ano yun? Ano ba? Tawag dyan. Hindi niya na kailangan parang effort. Kasi meron na siyang bahay, di ba? Ang dali niya lang nakuha yung bahay niya. Sa kampo kami, okay, BG. JR Nazareno, basta malaga magtapos ka sa pag-aaral mo kasi. Opo, Kuya Wency. Roy Buhuyo, hello po. Kuya Benji, madami kang account. Thank you so much. Kuya Bruce, si Mary po, pasukan na nila sa August 4. Sila Mary, August 4 ang pasukan. Sa amin kasi ngayong 21, July 21, malapit na sa amin. Oo, kumayod ba? Si Kuya Macbal naman, sinisave mo yung words ko. Tama yun, goods. Nakuha ko ang pinakamataas na Sobresaliente Award. Kasi ganun talaga. Sana all na lang. Sobresaliente meaning Test scholar ng CHED, wala ba sa inyo? Meron nga scholar yung CHED, pero hindi nga ako nakasabay doon. Kasi 92 yung average ko nung grade 12. pinakamayaman negosyante sa Ako, Kuya Benjam Joy, nawawala yung anto ko. Pag pinipilit kong i-gets yung sinasabi mo. na tumutulong sa mga mahihirap
nangangailangan at sa mga maliliit Pasok. na bahay. Kuya Benji, ang dami mong account. Very good yan. Okay. Wala namang batang malaki. Philanthropist, sino po yung kasama ninyo? Sige guys, comment lang kayo para mawala yung ano ko. Yaya kasi Kaya dyan, makalakad, kaya may alalay. hindi ata yung pwedeng makita na TV. So, wala din tayong patungan. Mas malakas pa sa kalabaw. And I would like Hindi ba? Kaya dito na lang. Yaya Dab. Yaya Dab. Yaya Dab. Scholar po si Chinchin sa pag-majorette. Divina Ursula. Ay, oo na. Alala ko na. Scholar si Chinchin. Kasi majorette siya sa school nila. Ang dami mo talagang account, Kuya Benji. 3 na yung account mo ditong pumasok, Kuya Benji. Vlog mong pinagtatrabawan mo, BG, kung saan ka nakita ni Kuya Norlick, Kuya Gatcho. Kuya Kenneth, pwede naman kasi nakakaya kasi nung na-vlog na ako dun, first day ko dun sa trabaho, hindi ko pa masyado close yung boss, ganyan. Pero yung mga tindero, mga tropa ko sila. Kuya Benji, 3 account yung nandito sa live ko. Yung isang profile nasa dagat, nagda-dive. Yung isa walang profile. Yung isa... Wait lang. Walang profile, nagda-dive. Oo. Tsaka yung isa naman, lalaking mata. Kanino lupa yung video mo? I like it. Ilan square meters dito lang sa... Hindi po yun sa amin. Ano po? Kasi binili ko lang din yung lupa doon na kinatatayuan ng bahay namin. Yung sa likod namin, hindi po yun sa amin na lupa. Kaya nga po may ano doon, may bakod. Lahing Amerikano siguro to. Yeah. Gusto mo yun, Kuya Bruce? Pwede mo namang bilhin para sa akin. Char! Gawin nating farm. Oh my God. Oo, gusto ko magkaroon ng farm. Opo, Kuya Benjam Joy. She deserves it. Kuya Bruce, gusto mo yung lupa doon? Kasi madaming anahaw. Marami ka silence viewers tutulong sa'yo. Opo, Kuya Bruce. Ay, na-explain ko nga pala yun sa vlog mo. Yung mga anahaw, ganyan. Binibenta yun, guys. Kasubira na ngayon yung nagpapabahay ng anahaw. Mga kubo-kubo, oo. Yung gumagawa ng kubo. Benji Fernando. Hello. Ang dami mong account. Taniman ng sili, malakas kita sili, bunga at takot. Oo nga. Kuya Makbal, gusto ko yung palaisdaan sana, kaso wala nga kaming supply ng tubig. Yun sana yung gusto ko. Tapos yun nga, may mga gulay. Diba ang cute? Tapos sa likod lang ng bahay namin. Sana ang pinulutan na ni tatay. Ginawa na ni tatay na pulutan. Hindi ko alam kung meron pa dun. May mga pabo duman mag-alis si tatay. Pinulutan nata guys ni tatay yung mga pabo doon. Pero yun ko baka may natira pa. Kasi nasa likod yun ng bahay nila. Hindi ko man. Pwede mo taniman ng pili yun. Uy, Kuya Wensi, madaming pili doon sa may sa amin. Kaso hindi man sa amin. Nangunguha lang. Pag nangunguha lang kami doon. Tingin mo, magkano ang 100 square meters na ang lupa? Hoy. Wait lang, 100. Bakit nagagamit ka? Siya daw ang kapalit ni Doktora. Parang ayaw ko iyo. Hindi po. Ako po, natutuwa po ako. Malapit po ako sa mga matanda talaga. Malapit po ako sa mga matanda. Oh my God. Mahal yun. Kasi, yung per square meter, nag-range siya ng 5 to 10,000.
Times 100. So yun, Kuya Bruce. What am I going to do here? It is very hot. Wala ko kayo dapat. Kung nainitan kayo, pwede Magkano, bigla na may farm ako sa Zamboanga, Cebu. Ganun po ba, Kuya Bruce? Ano pong mga nandun sa farm nyo? Ang baka bigi na inabangan ko kayo ni Kuya Noli sa daan. Malaki na ba yun? Binenta na po yun ni tatay. Kailangan kasi ng pera. Kaya nabenta na po. Oy, Kuya Benji Fernando, ang dami mo talagang account. Parang pang-apat na tong account mo. 1 million yun. Hey. 1 million? Ayun nga, no, 1 million. Kuya Bruce, kaya ba yung 1 million? Hindi. Charot lang. Guys, huwag niyo akong seryosohin. Tingnan nga natin. 10,000 times 100. Oo nga, 1 million nga, guys. 1 million. Ay, wag naman. Yung ano lang. Hindi naman. Grabe naman sa 1 million. Siguro sabihin natin 5,000 per square meter. 5,000. Ano ang 500,000? Ay, 2,500 pala. Ay, ano 2,500? Bakit 500? Bakit 500 to? 100. 500,000 guys. Yun yun. Naano na tayo sa naalala ko tuloy nung nagkukwenta si Ate Anggi. Aray ko. Sabi, aray ko. James, aray ko. Romel nila, sumura lang pag malayo sa kalsada. Ayo, malayo kami sa kalsada. Tapos, ano lang naman. Hindi naman yung mag-aabot ng 1 million, guys. Grabe ka naman kayo kay Kuya Bruce. Gandang tanghali po, Josa. Ako si Nerissa Bagay. Oo, Kuya Benji, nakasubscribe kayong lahat. Napakadami niyo. Ang dami niyo. Thank you so much. Kuya Bruce, asan ka na? Ang dami nang nabago sa buhay mo, BG. Nung una ka palang na-vlog. Oo nga po, Kuya Kenneth. Thank you so much. Pero matagal din naman yung journey ko. Kasi di ba yung iba, kakakilala pa lang, pero may bahay na, ganyan. Pero deserve din naman nila. Kasi nga kami dati, kami nila Ate Anggi. Actually, nag-usap kami ni Ate Anggi. Kasi parang, alam niyo yun, parang may tampo. Hindi naman sa tampo eh. Kasi before, kundi pa lang yung sponsor ni Kuya Noli. Uy, ba't ako nag-open? Wag na, wag na. Zamboanga, Cebu, guys, one of the best place. Magandang lugar at mga beaches. Amo! Uy, guys, sabi ko, hindi po ako nakapa-Manila. Hanggang Naga lang ako. Lakas ng net, galing. Ang linaw, no? Ang ganda ko. Hello, Jovet. Watching while working, ha? Stress sa report. Huwag kang ma-stress sa report nyo. Carry lang yan. Okay. Kuya James, baka bukas ng gabi mag-live po ulit ako. Willie Katanlo. Gayun naman si DJ talaga. Thank you po. Thank you so much. Maganda talaga yan. Ako lang to, guys. Ako lang ha. Shoutout Frankie Coles. Sabi ko yung mga silent viewer natin, mag-comment kayo. Shoutout ko kayo, guys. Frankie Coles, hello. From Canada. Sarap, Canada. Yung katawan ko, paganto. Ayun. Sakit. Hindi naman kasi siya. Yung asawa niya po, ang pinanghihinaan ng loob. Ang sarap, guys, mag-unat ng ano. Masakit kasi ito ko. Nag-gym kasi ako kagabi. Kaya nag-rest ako ngayong gabi. Kasi masakit yung dito, tsaka yung dito. Hindi ka pa nakapunta Manila. Hindi pa po, Kuya Bruce. Bakit? Ititreat po ako papuntang Manila.
Uy. Hindi pa, Kuya Boss. Gusto ko nga makapunta ng Manila. Makapasyal. That is how easy we will go to solve the problem. Hindi nga po, Lola, kasi Jogging kapag may time. yung asawa niya Kuya po, Kenneth. hindi naman kasi siya. Yung asawa Mataba ba niya ako? po, pinanghihinaan ng loob. Baka mahal pamasahe. Magkano? Magkano ba pamasahe pa Manila? Pag plane, nasa 3K ang plane. Hindi kasi ako guys, guys kasi nga, bus pa lang, nagsusuka na ako. Paano kung bus pa Manila? Mas grabe. Hindi kasi ako sanay sa mahabang biyahe. Tapos na ano ako sa usok ng tambotso, ganyan. Tapos hindi ko talaga feel, nawawala yung lakas ko. Pag nagbasa ako papuntang Manila, matagal yon 12 hours. Pagdating ko sa Manila, wala din, tulog ako mga 3 araw or 1 linggo, tulog. Kasi matagal makabawi yung katawan ko. Hello! Bicolana from Chris, Benjamin. Masarap sabihin Canada pero mas maganda pa rin sa Pilipinas. Oo, sabihin lang kasi hindi pa naman makakapunta dyan. Kuya Frankie. Frankie calls. Kuya Frankie, sure ka? Ngayon pa lang kita nabasa. Ngayon lang eh. Yung mga dati ko nga, mga viewer, hindi ko pa nadja-jacket. Sorry guys, hindi kasi ako masyado talaga bibigyan ng jacket. Kasi, nga yung account ko, yung YouTube ko, nagka-problema siya dahil nga sa pa-jacket. Walang pamasahe kung sumama kapag uwi ni Kuya Noli pa Maynila. Sorry po. Sorry po, portion po na. Wala po. Kasi libre, may sasakyan. So ayun, bakit hindi na lang dito magtrabaho ang mister mo kung nangihina ang loob? Mas malaki po kasi yung kita sa ibang bansa kaysa po dito. San, Paano yan? Mahina ang loob. Wala natin para lumakas ang loob. Bangka, kapunta Manila pwede. Pwede naman, para ma-enjoy yung dagat. Mas okay yun. Ayoko kasi ng, bus. Ayoko ng bus. Dito na po dyan. Oo, nahalata. Buti pa si Kuya Benjong Gay, nahalata niya. Pagod na din yung mata ko. Hindi kasi ako nakatulog kaninang hapon. Nag-vlog kasi guys. Oo, gusto. Kasi si Mama, di ba, taga Bacolod. Si kinikwento niya na nagrororo siya. Yung tawag sa bangka na binabiyahe, roro. Yun yung nagrororo siya, nagbabangka, papunta dito. Sa Manila. Alin kaya mala? Hi Kathleen, palitan mo na YouTube intro mo, madami ka nakapareho. Patulong ka kay Gwen. Ay, sige po, Scaramouche. Bakit tayo sinang vacation niyo sa school? Opo, Kuya Kenneth. Mag 1 month din yun, Kuya Kenneth. Oo, nakakalong-ilong eh. Mataas natin, kilay, mata, puso, ilong. Pagod na, hindi ko wala na nyo. Ganito na lang gawin mo. So, kausapin mo lang mabuti yung asawa mo. Kaya pa, laban lang. Iiyak ako. Subukan mo lang naman mag-abroad. Para lang sa gano'n, kung Tahimik lang nanonood sa'yo, idol, at matagal na rin sorry po, Kuya. Hello po, Kuya Frankie. Kuya Frankie, akay na po. makapag-aral na mabuti, ha? Baka pwedeng half-contract. Ano daw? Sir Bruce, baha ngayon ng Maynila. Amo? Benji Fernando, hello po. Bye. Sige po, good night. Maulan ba? Maulan sa Manila. Alright. Alright. Kailangan ko uminom ng gamot. Umuulong pa ba dyan sa umuulan? Mainit po, Kuya James. Mainit. Pero minsan makulimlim ganyan. Pero mainit pa rin talaga, mainit eh. Tindaan mo sa therapy para lumakas ka.
Yoko, Ang likod kaya ko. hinaan ng dibdib. Oo. Dibdiban mo. Benji Fernando, bye-bye. Kaya yung asawa. Kausapin niyo lang. Salamat. Nagkita na si Yaya Dabat Alden. Tigaan mo sa therapy para lumakas ang Yoko. Kaya Naririnig niyo? oo. Dibdiban Dito mo. sa amin maulan ngayon. Uy, ingat po kaya James. Masarap paghigop ng sabaw kapag Apat na ganyan beses maulan. umaga bago magmumo. Ang ganda mo talaga, Bicolana, girl. Nasa iyo na ang lahat. Tapos very humble ka lang. Kuya Jelvic, thank you po. Pero sobra naman po. Kuya Jelvic, bagay sa'yo ang fuchsia pink. Fuchsia. Abot nyo, yung mga dahon-dahon. Amo? Anong bang color to? Fuchsia? Bagay sa akin ang mink. Alam kong pumuputi. She's a doctor. Benji Fernando, hello. Ano to, Kuya Benji? Bagong account na naman? Ang dami na, Kuya Benji. Bigay ng pera. Mamimigay lang kayo ng pera. Ganun po ba yun? I can do that if you want. Basta pera ko pinag-uusapan. Kuya Vince, hello. Vince Works TV. PC yan. Kailangan niyang pera. PC. Bigyan nyo nga. How much do you want? Uy. Magkano? Magkano po? PC ako. Kahit magkano. PC. Kaya ka. Ano? Kahit magkano. Gusto mo pigar-pigar? Anong pigar-pigar? Anong pigar-pigar? Hindi ako. Pigar-pigar. Vince Works, gawaan mo stickers. Gawan... Vince Works. Gumagawa ng sticker. Si Kuya Vince Works. Magkano kailangan? Ano ang Wow. sinagot niya? That's 20 pesos. Oh guys, thank you. Hindi niyo ako Gusto iniiwan. mo ng 5,000. I will give you 5,000. Nakatouch kayo. Saan ka sa Albay, Bicolana girl? Santo Domingo po. Santo Domingo. Tanong natin ulit. Oo. Baka you idol. Ano ba? Ano yun? Pigar ko. Galing yan kay Vince Works. So, amo? Amo? Wala kasing ano. Walang... Yung sinakyan yung kanina. Hi, shoutout po Kuya Vince Works. Seryoso? Hindi ko alam. Galing yan kay Vince Works. So, amo ba lang God? Seryoso Kuya Vince? Pa-confirm po. Binigyan na ng 20. Amo pala. Sa 20 pesos, please. Amo, thank you so much. Kuya Vince, sa'yo pala to galing. Shoutout sa'yo. Ang ganda, kuya. Bagay sa akin yung fitting na binigay sa akin ni Kuya Noli. Oh. Ang ganda. O, sakto sa akin. Pigar-pigar luto sa Pangasinan yan. Hindi ko naman po kasi alam guys. Kasi nga hanggang ano lang ako, hanggang Albay lang. Kuya Bruce, makapunta ata Manila BG pag OGT na. Baka pag OGT. Oo, pag OGT po. Gagawa natin. Thank you, Kuya Vince Work. Kuya Vince Work, thank you so much. Nasubaybayan ko rin yung una ko nakita. Oo po, Kuya Frankie. Thank you so much po. Labas na kayo, nalilito ang leader. Sino? Oo nga, Kuya Benji. Jerome Andal, hello po. Sabi baga ni Kuya Noli, pagbigay sa'yo, kayo ni Kaangge. Ayo, hindi ko naalala. Baka hindi ko lang narinig. Bingi kasi ako, guys. Antok ata, BJ, and the next thing. Kuya Benjam Joy, kaya pa. Kaya pa, Kuya Benjam Joy. Sige, bye po, Benji Fernando. Ano man ang higa na lang kaya ako. Pero mas bet. Inner. Makikihiga muna, guys. Ayun. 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 Nakikita niyo yung TV. Bawal ata. Bawal yung TV. Wala, pawis din ako, Lola.
Awistin mo ako. Ayun. Ayun, guys. Okay na ba? Macval, paano mo alam yung pigar-pigar? Ala ka. Siyempre, baka alam niya or baka nakapunta na siya doon or baka nakakain na siya doon. Ano ba nga yung pigar-pigar? Yung sinabo pang luto sa Pangasinan. Ano yun? Anong luto? Parang 3 hours na live movie dyan. Pinakamahaba mo live. Opo, 3 hours. 3 hours na nga pala, no? Ang pangit ko na tuloy, oh. Lumaki na naman yung ulo ko, ganyan. O baka dito ako nakatira sa Pangasinan. Hoy, huwag kayo mag-aaway. Kuya James, o diba? Siyempre, di mo naman kilala yung tao. Kaya hindi mo naman alam kung taga saan siya. Kuya Vince Works, thank you so much po. Baka yung idol daming spikes? Ganyan dapat pati vlog. Wow, pati vlog 3 hours, kuya. Grabe naman, okay na, 1 hour. Ano paborito mong color BG sa kapasan ng pet malumong pa? Ay kuya, add mo po ako sa sa Facebook. Ito po yung, usap tayo sa account ko. Ito po, ayan po ang, nakapin siya kuya. Yan po yung Facebook account ko. Yung profile picture ko po dyan sa may dagat. Pag na-add nyo po ako Kuya Vince, i-message nyo po ako, magpakilala ka po. Kasi madaming message na hindi ko naman masyado binibigyan ng pansin. Kasi yung iba, tawag dyan? Basta, mga puro lang sila nang-good time, ganyan. So, Kuya Vince, thank you. Kala. Oh my God. Pwede white lang. Kasi mas maganda yung tela niya. Noted ba sa request ni Boss Kenneth? Oh, malakas ka pala, Boss Kenneth eh. Boss Kenneth, malakas ka pala kay Kuya Vince. Paring James, taga Pangasinan. Pares kayo ata taga Pangasinan eh. 3 hours na siya, wala pa kayo palipat. Oo nga, Kuya Adventures. Wala talaga kayong awa sa akin. Ma-strike kita, TV. Malakas. Naghihiling ka. Diit lang. Baka, si Kuya Benjam Joy, napaka-ano niya. Ano tawag dyan? Napaka-caring niya. Sabi ni Kuya Adventures, 3 hours na ako, wala pa kayong palipad. Idol out muna ako, may pupuntahan lang kami. Ingat po, Frankie Coles. Bigyan na kita ng jacket ah. Thank you so much. Sikat ng pagkain Pangasinan. Yung pigar-pigar. Search ko yun mamaya. Pigar-pigar. Search ko na nga, ngayon na. Yung baka. Baka to. Freelancer fried dish origin from Dagupan City, Pangasinan. Thinly sliced beef or carabao meat stir-fried with onions and cabbage. Guys, mahilig ako sa beef, tsaka sa cabbage, sa mga gulay-gulay, tsaka. Masarap, parang masarap. Picture pa lang masarap na. Thank you so much, Kuya Vince. Color, tsaka pet malukong pic. Sige, maghanap ako. Picture, tsaka pet malukong pic. Opo, you're welcome po, Kuya Frankie. Thanks so much. Boss Kenneth, ang lakas mo pala eh. Ang lakas mo pala kay Kuya Vince. Bisitahin ko nga itong account YouTube channel ni Kuya Vince. Pati siya mapindot. Kasi naka-live ako.
Guys, 3 hours na ako nakalive. Wala man. Okay lang yan. May nag-gigas naman sa atin. Guys. Huwag niyo muna akong iiwan na sabay-sabay tayo matutulog mamaya. Try ko nga umalis sa live ko. Tingnan natin kung may wala talagang ads, be. Baka naka-off dollar mo. Kuya, try nyo po ulit, please. Tingnan nyo kung may ads o wala. Pagod na yung fest ko. Pangasinan isa Pangalatok, diha tama ba? Pangalatok, ano sinasabi? Hindi ko maintindihan. Bigyan salamat po sa jacket. Wala ako may jacket. Oh, Kuya Benjam Joy, may jacket ka kasi napaka-caring nyo po sa akin. Meron po talaga siya, Kuya Adventures. Ito si Kuya Adventures. Alam ko, meron kang blue. Kuya Adventures, bakit? O meron ka ng jacket, Kuya Adventures vlog. Akala ko meron ka na dati pa. Ganun ba? BG, salamat po. Opo, meron ads nga, BG. Magpalipad na. Uy, joke lang sana yun. Kuya Bruce, thank you so much po. $0.99. Malaki yan. Uy, nasa 40 pesos. 50 pesos, 55 minutes. Thank you so much, Kuya Bruce. O, diba nagpalipad si Kuya Bruce? Kasi, Pangasinan po, di ginagamit ang Pangalatok. Di daw kasi maganda tawagin Pangalatok. Grabe. Ganun pala yun. Pero naman, kapag unang view sa live, so yun, kala ko dapat, baka hindi kasi ako naka-on. Helen Morales, hello po, thank you so much. Pumasok siya kaya, meron daw. Kasi, asa bagay kasi ako kasi, ewan ko. Naalala ko yung comment sa vlog ko, sabi niya, pag nag-explain ako, lalong gumugulo. Tama naman siya, tama naman. Kuya Bruce, thank you. Basta himat lang sa hindi solid supporters magbigay jacket video. Opo, Kuya Kenneth. Tingnan nyo, wala nang dugo. Wala nang dugo. May eye bags na. Pangalatok, yung iba salita nun sa Ilocano. Pangalatok. Sige. Sige po. Ito na. Ito na! Kuya, nakuha ko na. Kuya, inad na po kita. Kuya, pa-accept po ako. Naiyak daw si Yaya daw. Kuya Vince Works na add na po kita. Pa-accept na lang po ng friend request ko. Thank you so much. Salamat po Kuya Bruce. Sayang lang ata yan kasi hindi bukas dollar BG. Pero okay yan. Hala, nakabukas ba o hindi? Magpakulay ako next time. Opo, Benji Fernando. Thank you so much po. Kahit sa Gcash ko na lang po. Kasi pag nag-send kayo sa YouTube, hahatian pa ako ni YouTube. Sayang lang din. Kaya mas mabuti direkta sa Gcash. Wala talaga. Siguro daw, sabi daw kasi kanina nag-iba, kapag unang pasok mo may ads daw po. Sabi nila. Makulay ang buhay. Opo, Kuya Kenneth. Bakit nga yung kilay ko parang may palabas na mata. Pero may gustong tumubuki sa pagmata. Puyat kasi. Puyat. Oo, puyat. Tama si Lola Tidora. Puyat.
Shower out po kay Tito Jojo, kay Tito Joe, kay Kuya Neil, kay Kuya Ruben Libuon. Shower out sa kanila, kala Kuya Bruce. Shower out po sa kanila. Kay Kuya Kenoy TV, hindi pumasok si Kuya Kenoy sa live ko. Siguro busy siya or nasa work kasi umaga ngayon sa ibang bansa. Mag 4 hours na ako, guys. Na-accept na po. Na-accept na ni Kuya Vince. Vince Works. Tingnan natin. Wow! Ang ganda naman. Tingnan natin yung mga designs. Ang cute. Gusto ko din ng jacket na jersey. Ay! Hindi. Joke lang. Ang ganda. Gusto ko din magkaroon ng jersey. Hoy, wala. Para lang yun sa Timpaway. Yung yung jacket nila, ganyan. Carrotman TV. Sonny Parson. Ang ganda. In-stock ko ito. For sale. Na tong nabinalad. Pwede kang vlogger, influencer, Bicolana girl. Kuya Jelvic, saka na po kapag hindi na po tayo masyado busy. Mag-work and travel ka sa USA pag 4th year mo, may work and travel program ng MPC. Kuya sa Scaramuch, oo, pwede ako maka-OGT sa ibang bansa kaso mahal yung bayad. 500,000, 500,000, kung meron kang 500,000, pwede kang mag-OGT sa abroad, sa US, ganyan. Yun ang po yung vlogger, kailangan magsipag para may revenue na pumasok. Opo, Kuya Kenneth. Dapat pati vlog 4 hours. Kuya Benji naman. I support you. I just like and Bukana vlogger Bicolana. Thank you po, Kuya Bruce. GoPro mo? 10 ba maganda? Bakit, Kuya Bruce? Mag-GoPro ka din? Kuya Bruce, hindi ko pa alam kung okay din yung 10. 12 po kasi yung sa akin. Kanina nga nag-block. Ewan ko kung ano nangyari dun sa kanya. Nag-vlog ako, bigla na lang siya nag-block. Tinatap ko, hindi siya bumabalik sa malinaw. Hanggat sa in-off ko siya, hindi siya nag-off. I mean, nawala din, nag-block din, pero nandyan yung sinabi ko nga may percent, may battery, tsaka may time. Ewan ko kung ano nangyayari doon, pero okay lang ito yun. O, napanood yun naman ata yun, Kuya Kenneth, diba? Yung live ko, yung vlog ko, dumilim, biglang dumilim. Hindi ko na siya kinat, kasi nga may sinasabi ako doon, habang dumilim siya. Yung sa akin, Hero 10, maganda din naman. Oh, guys, pa-support din po ng channel ni Adventures Vlog. Oo, nagbalik naman. Hindi siya talaga totally bumalik kaagad, Kuya Kenneth. Bumalik siya nung in-off ko. Tapos in-open ko, saka siya. Bigay ko na yung GoPro ko 12. Sure, seryoso ka, Kuya James? Seryoso. Kasi guys, ang problema ko lang, kulang ako sa battery. 2 lang yung battery ko. Alam nyo naman na matagal ma-full charge yung battery ng GoPro. 2 lang yung sa akin. Opo, Kuya Bruce. Ganoon talaga ang GoPro, magbalik man yun. Opo, okay.
10 ang battery mo? Kuya James, pahingi ako ng battery. 2 lang yung sa akin, kulang siya. Grabe naman, Kuya Kenneth. Iiyakan ko pa yun. Muntik na akong ganun. Mm-mm. Kapag long video ka sa GoPro, try mo power bank, hindi siya nagiinit. Ha? Paano yun? Ronnie Gutierrez, hello po. Okay lang po ako, Kuya. Kapag long video ka sa GoPro, try mo power bank, hindi siya habang nagbi-video, ano siya, ha? Sorry guys, puyat kasi ako. Nantok ako kaya ayaw ko mag-isip masyado. Kuya James, seryoso ba yan? Seryoso ka po sa sinasabi mo. Oh, James, I'll go for alright. Guys. Wala mo kayong comment eh. Mag-comment kayo. Busy ako sa work kaya minsan lang ang magbukas ng city. Ingat po, Kuya Ronnie. Thank you so much po sa pagpasok sa live. Magkakaibag ka niyan, B. Okay lang po, Kuya Kenneth. Basta matapos lang yung bahay namin. Pag natapos na yung bahay namin, saka na tayo, wag magpuyat. Sa Bicol yun, bahay mo. Hindi po namin to bahay, Kuya. Nakitambay lang. Sa Santo Domingo ako, guys. Nakitambay lang ako. Kasi nga, sa bahay namin, makalat, tsaka hindi nga. Anong tawag dyan? Basta madilim. Malimlim yung, malimlim. Marumirom. Malimlim yung ilaw. Tsaka yung wifi, guys, mahina. Kaya nga, mag-send na kayo sa Gcash ko, guys. Char. Si Kuya James isa ka pa. O Jing Espino, hello po. Anto ka na po, BG, na bukas ulit po, BG. Opo, Benjam Joy. Salamat, overtime nga ako ngayon. Opo, Kuya. Ingat po, Kuya Ron. Messi. Kuya Vince Works, hindi po namin to bahay. Nakitambay lang po ako. Nakalaro na ako ng 2 games sa basket. Naka-live ko pa rin. Good sense sa miracle. Grabe ka naman, Kuya Rick. Ay lang, ang init ko. Ang init ko. Anong magandang inuming gamot? Bioflu, Biogesic? Suggest kayo. Kasi para akong, ang init. Lalagnatin. Medyo mag-upload ka kahit pa isa-isa para okay po, Kuya Kenneth. Masarap yan sa Bicol Pinangat. Oo, tsaka Bicol Express. Napagod kaya ito maghapon, Kathleen. Opo, Manolo. Salamat, best. O, Jingis Pinilo. Uli na ako, buko. Nakauli iyan sa Uwas Alway. Magayon talaga magtaga Bicol. Mag-alang papati. Opo, Kuya Jel Victor. Pero yung mata ko, tubig lang yan. Tubig. Sige, tubig. Tubig tayo, guys. Sent kayo para makapagpahinga. Kuya Bruce, hello. Talaga, Kuya Bruce. Bakit yung iba may ad sa gitna ng live? Oo nga, Kuya Macval. Siguro po hindi ko po na-on yung... Feeling ko hindi ko po na-on. Hindi ko po ata na-on. Nakalimutan ko. Bakit? Nagpapagawa kayo ng bahay. Kanino yun sa'yo?
Opo, Kuya Ronnie, bahay po namin yun na pinapagawa. Opo, Kuya Wensi. Pwede punta dyan sa inyo. Baka mapadpad ako dyan sa inyo. Pwede punta dyan po. Opo, Kuya Benjam Joy. Baka iniisip ka ni Tilo. Kuya Jelvic naman. May bago na yun, sabi nyo, diba? Kuya Benji, paracetamol. Kuya Benji, mapait yun. Yun talaga yung hit na hit ko. Nagamot, paracetamol. Oo, galit na si Lola ni Dora. Ba't puyat ka saan? Kuya Ronnie, wala akong tulog kaninang hapon kasi nag-vlog ako, nag-upload, nag-edit, Char. Kaya lang. Kahit 100 lang, kahit maliit, pag naipon din malaki. Oo nga, Kuya James. Kuya James, sabi mo mag-ano ka? Ikaw magsasagot ng first sem ko. Wala po, Kuya RJ. Nagsusumikap ko para makarami. Opo, Kuya Kenneth, kasi kailangan ko ng pambili materyales. Oh, guys, kasi ngayon sinabi ko sa inyo, diba? Nagdagdag lang or nagbigay lang si Kuya Jojo. Kasi nga, sinabi ko sa kanya, yun nga, humingi talaga ako ng tulong kay Kuya Jojo, guys. Kasi nagkulang kasi yung yung pang materyales. Wala pa yung school, hindi pa scholar. Wala pa. Wala pa yung scholar mo. Kuya Ronnie, meron po. Meron pa, lapag ko na po. Lapag ko na. So, na ito, sige. Pag nag-send kayo, baka ganahan ako. Uy, charot lang guys. Sabi ni Tilo, inom ka daw ng Kispirin at Yakapsul. Kuya Rolando, eme ka naman. Grabe naman yun. Kispirin. Saan ako bibili niyan? Wala namang ganyan. Gatorade. Bakit Gatorade, Kuya Jelvic? Mainit na yung hininga ko. Tsaka wala na akong dugo. Wala nang dugo yung... Sana ako makakahanap ng Kispirin at Yakapsul. Kuya Rolando. Kuya Ronnie, ayan po, ano ka na lang po. Kung nag-send ka, kuya, comment ka na lang po. Check ko kasi. I-check ko po. Naku, may nabantayan si Tilo na chicks. Hayaan mo yun, Kuya Kenneth. Hayaan mo si Tilo. Pambawi ng pagod yan, Gatorade. Hayaan mo. Guys. Ano ata? Bioflu na lang or Biojesse? Kahit ano sa dalawa. Sana tuloy-tuloy ni Kuya George yung pagtulong. Hindi po, Kuya Manolo, kasi ako talaga yung nag-ano sa kanya nun. Kasi busy pa siya, madami pa siyang pinapabahayan sa Kamsur. So, kailangan niya yun unahin. Nakisingit lang naman ako, guys. Kailangan ko kasi. Kuya Vince, Biojessic. Sige, bakit pag Bioflu, hindi ba siya safe? Yan ulit, Gcash na ito. Send na kayo, please. Nagmamakaawa na si Kuya James. Makinig kayo kay Kuya James. Sakit. Mainit na. Galit na si Lola Tidora. Kuya Ronnie, bakit mo ko na-miss? Manood ka palagi ng vlog ko, Kuya Ronnie. Para hindi mo ako nami-miss, palagi mo ako nakikita. Palagi kang may update sa akin. Di ba? Oo, pulang-pula na.
Hindi man kasi kayo nagsisend. Kaya namumula na. Pulang-pula na to. Kuya Rico, kain lang po. 8:12. Tapos na po kami kumain. Maganda kapag matapos yung bahay mo. Hindi ko nga alam, Kuya Jelby, kung matatapos. Maghahanap ako ng sponsor. Pabati naman po ng happy birthday kay Aldrin Kitil. Happy birthday, Aldrin Kitil. Wake up pa niyan, video sa inyo. Opo, Kuya Kenneth. Maaga pa naman. Okay yan, guys. Marami mahal ka, BG po, guys. At tulong din. Sana nga po, Kuya Benjamin Joy. Hello, father and daughter. Good evening. Ang tagal ko na palang naka-live, no? Okay lang yan. Para pag kauwi, isang pahinga. Pag kinabukasan, mag-vlog na naman. Ako nga hindi pa binabato ni BG. Tinamaan na agad ako. Hoy, Rogelio, grabe ka po. Ang dami mong banat. Siya ata yung palagi nagbabanat sa comment. Oh, no ads. Ronnie, wow. Malapit lang ba yun dyan, Ate Kat? Medyo. Malakas kasi yung signal dito, guys, sa kanila. Medyo lang. Kaya pa naman umuwi. Pag uwi ko, bibili na ako ng gamot. Pag good vibes lang, anak. Opo, Rogelio. Alam ko po, natatawa nga po ako sa mga banat nyo. Kasi mayroon ako natututunan sa inyong mga banat. Ako din po si Kuya Alberto. Fiel Vlog. Account ng anak ko ito. Ah, ganun po ba, Kuya? Hello. Wala na talaga akong dugo. Kailangan ko ng dugo. Isa akong vampira. Namang problema si Kuya James. 4 hours na akong naka-live, guys. Ano? Grabe naman. Mukha lang, Kuya, yung nataba sa akin. Kuya, mukha lang yung nataba sa akin. Huwag kayong harsh. Kuya Ronnie, ba't mo hinihingi yung Gcash ko? Anong gagawin mo? Gawan mo ng paraan kung hindi. Natanggal lang sa hindi mo lang sisilayan. Yung apelyado mo pala kung sa Tagalog, pamaypay ang tawag. Ang galing talaga, Kuya Rogelio, ng mga jokes mo. Napapatawa mo ako. Pag dinagdagan mo lang yun ng A sa unahan, abaniko. Tama. Kuya Ronnie, bakit? Sino pupuntahan mo dito sa Bicol? Kuya Ronnie. I'm so tired. Oo nga, napapangiti ako sa mga joke mo, Kuya Rogelio eh. Nakaupo na siya. Guys. Pahingi naman ako itong tubig. Bakit may tinapya sa pagko? Bakit, Kuya Ronnie? Pahingi. May sapa na naman. Thank you.
Diyos ang tena. Huwag mo kayo tulak mo. Ready mo. Aray ko. Bakit Kuya Ronnie? Bakit mo po ako tatawagan? Oh, so... Ako lang? Bakit? Ako lang? Anong ako lang? Nag-ano kasi para ko nilalamig. Ewan ko. Pinagpapawisan ako pero para ko nilalamig. Ganun. Opo, Kuya Kenneth. Lapit ka na pala mag 10k. Opo, Kuya, kaya don't forget to subscribe my channel, guys. Para umabot na tayo ng 10k. Tapos sunod-sunod na yan. Nag-suggest si Kuya Noli na dapat meron din isang vlogger dito para dalawa daw kami. Si Chin Chin sana. Si Chen, si Chen, si Balete Girl. Kasi mahihain. Mayan. Sige po Kuya Ronnie. Yung Facebook account ko guys nakapin sa ano. Nakapin sa comment section. Eto oh, link na lang. Ayan guys, pinin ko na. Click nyo na lang, kayo na bahala. Kuya Benjam Joy, okay lang po ako Kuya Benjam Joy. Kaya pa naman po. Hindi pa naman po yan sagad, hindi pa nga po. Record. Kuya Benjam Joy, baka po antok ka na. Inom ka na agad ng Bay Jessica kasi baka makatulog ka. Opo Manolo, pag pauwi. Bibili ako. Kasi guys, may tindahan naman doon sa kapitbahay namin. Pwede pa ako doon kasi hindi pa yun natutulog. Mga gantong oras, hindi pa yun tulog. Parang malulubat na ako. Opo, Kuya Benjam Joy. Kuya Benjam Joy, baka po antok ka na. So yun guys. Hindi po. So reviewer ako ng Team Poway at mga angel. Thank you po Jelby. Kuya Benji. Hindi. Naantok na yung iba. Kuya Kenneth, wala po akong upload bukas ng umaga. Mga hapon po ako mag-upload. Mga 5 p.m. or 4 p.m. Nandito ngayon sa studio, mga dabarkan sa nasugod. Kuya Ronnie, sa friend ko po. Nakitambay lang po tayo. Sino kaya ang mananalo? Halika na. Alamin natin. Kuya, thank you so much, Kuya Benjam Joy. Okay, sige, Bidget, narito na ang service namin na helicopter at hatid na kami sa dagat.
Ingat po, Kuya Rogelio. Aha. Ingat po. Bukas. Okay? Ayaw po mabuksan. Wala Okay. pong nag-okay. Ito na. Ang dami yung Darling, dun. good luck sa inyong Okay. lahat. Kala ko, Kuya Ronnie, magsisend ka po sa Gcash. Mga kaibigan, hinalo. Hinalo natin. Walang tingin, mga kaibigan. Kulay. Kulay. Ano? Orange. Kahel. Orange. Siyempre, natatandaan nila kung ano yung kulay nila, di ba? Oo. Okay, huwag na natin patagalin to. Ay, nako. Sigurado mapapatalon to sa tuwa. Sino ang tumalon? Ayan, meron nang sinend si Kuya. Rangkilina tumalon? Si Kuya Vince. Vince World. Wala siya? So guys, ano? Tambay lang kayo sa akin. Kung hindi pa kayo matutulog, tambay muna kayo sa akin. Samahan nyo akong tumambay. Di ba? Yung short ko. Ano decision nyo? Pag wala, kung andito, okay lang. Dobal o di mo, hello po. Uy, si James, nice tara si James. Mag-send na daw kayo, guys. Siya yung na-stress. Nagtatalon din ngayon yun sa panghihinayang. Wala yung kahit clue naman. Ay, Guys, na-stress talaga si James. Ano ba? Ano daw? Ano ba send ko? Hinanapan mo ko ng Gcash. Alberto Torres! Sana ingatan mo ang sarili mo. Mahirap pagkasakit. Ikaw pa naman inasahan sa inyo. Opo, Antonio Castillo. Kaya pa naman po. Pero po. Mabuti nga yan. Pag na-stress tayo, papayat tayo. Ganun yun kadali magpapayat, guys. Magpa-stress ka, papayat ka. Kaso, masama din naman sa sa health. Ayan po, ang susi ng bahay niyong malaki. Tawang-tawa si Kuya Kenneth, ha. Mamimili ka po Ba't ka natatawa, Kuya Kenneth? Tatawa ka sa sinabi ko? Totoo naman sa yun. Cavite, meron pa tayo sa Batangas, sa Quezon, sa Iloilo, at sa Cebu. Nakapag-isip ka na po ba? Hindi pa! Si AB. Ito si AB ang kapatid ko. Guys. Congratulations po at mula sa Lumina, sa Bulacan. Welcome po sa inyong bagong taon. My hands full at the moment. And I surrender all my heart to you and so much responsibility. So guys, wala tayong pag-asa kay... Eh, wag na lang sasabihin. Nakakasad. Nakakawalang gana. Char. Okay lang. Pero nakakasad, super. Hoy, James. Kuya James, wag kang mamilit. Hoy, wag ganyan. Ba't? Hoy, Kuya James, wag kang... Ako, bigyan ko sa makipayat ka sa ako. Kain ka lang po, Kuya Kenneth, ng kain. Huwag ka magpa-stress. Nag-aalala ako sa sakit mo. Mag-inom ka gamot ito yun. Okay lang po, Kuya Ronnie. Kaya po po. Sino si Antonio? Si Sir Antonio? Ba't pinipilit nitong si James? Antonio Castillo. May bayad ako dito sa bahay kasi layo ko sa'yo dito ako sa Angeles. Sige, pwede mo naman yan, Kuya Manolo. Ikaw na lang mag-deliver. Mag-haplas ka lang ng lana ng mantika, ng oil sa katawan mo. Mag-deliver mo yan. So guys, ang dami nyo pang nanonood. Thank you so much. Love na love nyo ko eh.
Guys, tambay lang kayo sa akin. Tiwala po, Kuya Kenneth. Opo, Kuya Benjam Joy. Thank you so much po. Ay, sakit ang ano ko. Ay, boy, sukatin ko mo, yaon. Sukatin ko mo. Eh, ano sa Vicks? Vicks. Wala, madaming Vicks kila nanay. Hindi ako nakakuha. Ay. Guys, meron itong gamot. Friend, feel at home. Family na din. May sarap ang bayo, Jessie. What's it? Ano yung ilang nga? Dahil na lang, lagod. Dami mo friend, kaya marami nanonood. Opo, Kuya Ronnie, marami tayong friend. Dobal, nasa bahay po, Kuya. Sige lang guys, mag-comment lang kayo. Nag-aabang lang ako ng... Ay, thank you. Nag-aabang lang ako ng comment nyo para basahin. Para malibang ako. Uy, hindi naman. Antok lang guys. Sorry naman sa pagod. Konti lang. Dahil mo. Dahil mo. Makulog ko na lawas. Aling Delia, congratulations! Ay nako, bagong bahay yun! Aling Delia na walang hirap mga anak. Self-service at mga anak. Wala na yung biojessic nila guys. Kinuha ko na. Bayaran mo yan. Magkano? 1K. 1K. Grabe naman. Kaya po, nandito po tayo, makikita natin kung gaano Yes, meron. Nakainom na ako. Opo, Antonio Castillo. Sasabihin mo ito matapos ang kaliserye Ate Kat. 100 episodes yan. Amo baga. Amo. Tawang-tawa si Kuya Kenny. Anong problema, Kuya Kenny? bibigyan natin ng solusyon. Ang mga problema hinihingi ninyo at bibigyan natin ng katarungan. Uy guys, yung mga silent viewers natin, mag-comment naman kayo please. Magpakilala kayo sa akin. Opo, Kuya Benjam Joy. Pagod lang. Opo, Kuya Ronnie, kumain na po ako kanina. Kuya Double, nandito po ako sa bahay ng friend ko. Malapit lang naman po to sa amin. Kasi yung wifi sa amin, palaging po wala-wala kapag gabi. Pag gabi, nahihirapan ako. Lalo na pag mag-upload. Kuya James, busog na ako. Hindi ako pwede kumain ng madami. Si Kuya James, kanina po yung mga silent viewers natin, mag-comment kayo guys. Para meron akong binabasa, hindi ako masyado maboard. Para malibang ako. Nagbabasa ako, ito yung cellphone ko sa baba, oh.
Advance nga. Binati na kita, Kuya James Cano. Advance, happy birthday. 23 ka na, di ba? Sabi mo kanina, 23? 20, ano ba? Narinig niyo yung TV, no? Sigurado ano tayo nito? Copyright. 21. Kuya, bakit 1K ang mura na ang biogesic mo? Hoy! Sabi ni kay Kenneth, bakit daw 1K? Ang mura naman daw ng biogesic mo. Grabe dito sa bahay na to. Kung makasingil, kanina sinisingil ako sa ano. Yung tubig 500. Ayoko na, uwi na ako, guys. Yes po, Kuya Benji. Kailangan ng tiyaga. Diskarte ganyan. Upload ka ng upload para makasahod ka. Opo, Kuya Dobal. Uwi na nga ako kasi sinisingil ako dito. Grabe maningil tong bahay na to. Grabe to dito maningil. Yung tambay mo dito ang mahal. Kulang pa nga ako isa sa 21 roses. Ay, ang dami mong problema, Kuya James. Mas madami pa yung problema mo kaysa sa akin. Sige lang guys, mag-comment na kayo para may nababasa. Ay, ang dami pa nating viewers. Ano, ilang oras tayo dito? O, Kuya James, ang dami nang bumabati sa'yo. Ano pang gusto mo? Gusto mo si Kuya Benjam Joy, pasuotin mo ng dress, ng wig, o pang 21 roses mo. Ay, hindi naman narinig. Ingat ka sa pag-uwi mo. Nabitin ako sa Love Team Unity. Opo, Kuya Dubai. Salamat po. Gabi na sana, ingat ka sa pag-uwi mo. May kasama ka ba sa pag-uwi mo? Remember, pretty ka. Antonio, kilala naman po ako dito. Ano naman? Friend ko naman silang lahat. Pati yung mga tambay. Mga bata pa kasi yung mga tambay, mga high school. 3:48 na, malapit na mag 4 hours. Oo nga po, makapal. Kuya Ronnie 21, September 21. Kitchen gun. Joker pala kaibigan. Oo, Kuya Benjam Joy. Mga tao dito, ano, malaki maningil. Mag-vlog kapag uwi mo. Sumasakit yung ano ko. Masakit kasi guys yung dito ko part. Etong part, tsaka etong part. Nag-gym kasi ako kagabi. Tapos yung exercise ko, chest, kaya dumbbell, 2 dumbbell, tig 5 kilos. Kaya nag-rest ako ngayong gabi, kaya ako nakapag-live. 2 PM ako nag-start now, mag 6 PM na. Amo? Kuya Benji, nasaan ka po? Gabi na Bicol na, girl, tulog ka na. Andres Dominador, hello po. Update sa room mo. Kuya Dobal, may vlog po ako. Yun po yung latest update. Panoorin niyo po. Aray naman po. BJ kasi boy ako. Yung dress. Ayaw mo sa dress, kuya. Oo, 11 na po dito, Kuya Benji. Sa inyo po, anong oras na? 6 PM? Saan po yan, Kuya Benji?
Nag-gym ka kasi para kang laban sa boxing. Oo. Kasi guys, pinapalit ko yung dito ko. May taba kasi ako dito. Tapos dito. Yeah, na ano. Ang sakit. Nasa Saudi ka po, Kuya Benji. Ingat po dyan. Hello, Norison from Guam. Napapanaginipan kita kaninang hapon. Kala ko totoo. Tapos nagising ako bigla. Pag-check ko ng CP ko, naka-premier ka. Nag-hi lang ako sa'yo, pero di ko sinabi na napanaginipan kita kasi ano pong panaginip niyo about sa akin? Grabe naman. Di ka pa napanood. Maya panoorin. Opo, Dobal. Panoorin niyo po mamaya. Good night, Rolando. Kuya Manol, ano pong napanaginip mo? Baka eme-eme naman yan. Makita mo ng katawan mo, hindi mo na kailangan mag-gym. Abo kaya kayo. Kuya Manolo, ano yun? Hi, BG. Barley Kim, hello, watching from Dublin. Hindi pa ba uso ang tulog dyan? Hindi pa po. Mamaya pang mga 4 a.m. ang tulog dito. Hindi. Malayo ba yan? Hindi po, Kuya Ronnie, malapit lang. Uy! Hindi po malayo ang uuwian ko. Hindi siya ikukuskos. Hayaan mo lang siya. Hindi siya ikukuskos. Masalit mo konti mo na yung hangin. Parang dumikit. Meron ka pa ba nito? Hindi mo lang natira eh. Amoyin mo kung okay ba? Testingin. Hindi, bibigyan tayo alam. Walang pagkita ng pangalan. Guys. At saka lagi mo tatandaan, Gino Torres, we are all born bald. Guys. Sabi niya, si James. Ayan. James Bald. Oh my God, Kuya Barley, hello po. Wait. Ha, grabe, dress talaga, BG. Opo, Kuya Benjamin Joy dress. Walang tulugan hanggang umaga. Adventures vlog, grabe naman po. Dati yun sa ipan, kuror ako. Kuya Barley Kim, thank you so much po. Ano nga yung ganyan? Saan nga ang pera yung ganyan, Kuya? Yung sanend mo na para siyang letter E. Naghihintay pa ng midnight snack si Ate Kat. Oo, magpapalibre pa tayo. Norison, hindi pa po. Hindi pa po siya tapos. Ito, na panaginipan talaga, ta promise. Kuya Manolo, ano nga po panaginip nyo? Thank you po, Kuya Barney. Euro ata yan. Euro. Check natin. Ay, oo. Thank you po. Barley Kim. Ito si Barley Kim, no? Palagi din to sa live natin, nagpapakulay. Sige lang, Kuya Barley, magpakulay ka lang po. Hoy, ubusin mo na yun. Charot lang. Piso. Layas. Pasko naman kaya walang tulugan. Layas. Tandaan ko kaarawan mo. Thank you po, Kuya Ronnie, September 21. Europe. Sarap. Magkano ba sa Europe? Tingnan nga natin. Euro to peso. 66! 66 pala, no? Kaya palang taas talaga sa Europe. Kaya gusto ng tito ko pumunta sa Europe. Doon magtrabaho. Ano po ang problema, Alinida? Problema ko po, yung mga taong umutang sa akin, hindi ako binabayaran. Tapos, yung mga taong ginagaranturan ko, dahil hindi nagbabayad, sa ibang utangan, nakakabayad sila. Pero sa akin po, mga problema. Nagpapautang po kayo. Kuya Kim, thank you so much. Uy! Oo, sa Pilipinas malaki. Guys, sige lang, send lang kayo. Char. Hindi po kayo
Copy ko ng number mo. Opo, Kuya Benji. Kuya Ronnie, bakit? Ang bait mo talaga. Bakit, Kuya Ronnie? Wala pang akong ginagawa. Nakaupo lang ako. Paano to naging mabait? Paano kapag may ginawa na ako? Opo, September. Ang September 21, martial law? Martial law pala, yung September 21. Opo, Maka. Send na, aray ko. Send dapat. Kuya James, dapat hindi send kasi may past tense yun. Dapat send. Ano pala wifi dyan, kaibigan mo? Ano wifi ni Dorig Boy? PLDT. Ewan ko. Hindi ko alam. Tapos na Batang Quiapo. Tapos na B. Kasi 11 na. Sabado. Ay, Sabado pala. Walang Batang Quiapo. Bakit, Kuya Ronnie? Mabait naman talaga ako. Oo, support nyo yung channel natin, Margie. Nakalapag na guys yung link. Malapit na siya mag 1K. Yes. Guys, dadasal ko lang na sana na-open ko yung dollar sign. I mean, na-on ko. Pero feeling ko hindi. Feeling ko hindi siya naka-on. Paano kung hindi? Kunyari guys, hindi naka-on yung 6. Kunyari hindi guys naka-on yung dollar sign. Yung palipad ba, papasok pa rin yun sa akin? Yun yung tanong ko. Opo, puyat. I-search ko nga. Eh di layuan nyo. Layuan nyo po. Iwasan nyo po. Wala akong pera. Wala. Bayan, walang utang kayo. Bukas meron. Gano'n. Hindi laging wala. O, di ba? Ano na lang yun? Tsaka nanay, sayang po yung pinagtatrabaho ng anak nyo. Oo, binibigay sa inyo. Tapos bibigay niya rin pala sa iba. Opo. Kayo lang. O, hindi nga po maintindihan, kaya huwag na po kayo magpakutang mo. Okay po ba? May natutulong po kayo. Wala ako. Akin na po yan. Thank you po. Salamat. Binawig niyo. Alam ko, buti ka, di ka binabayaran. Yan na naman. Next. Magandang tanghali po. Ako po si Kimberly Serrano. Siguro dahil sa panonood ko sa lahat ng vlog mo nung nasa Kamsur, kaya pati sa pagtulog ko, kasama ka. Ganun po ba yun, Kuya Manolo? Naka-on naman. Sure ka, Kuya? Paano malalaman pag naka-on, Kuya Adventures? Linaw talaga lang. Oo, malinaw, guys. Sa bahay. Sa madaling araw. Sa umaga na doon. Madaling araw. Hindi ata pasok palipad mo. Hindi pagkagising po. Pagkagising sa umaga. Sayang. Ilan taon na asawa ko? 36. Pero feeling ko, hindi ko alam. Anong ginawa ko kanina? Inon ko. Naglapalit. Mangiinom na. Saan kayo kumikita naman? Naalala ko na hindi ko siya na-on. Nag-aalaga po ako ng bata. Nagyayaya ka? Tapos iinom lang siya. Oo pala talaga, di makikita. Ano yung Adventures? Kuya Adventures vlog, ipaliwanag mo. Wala na akong mata. Mga ilan yung nakikipag-inuman sa... Sigurado ka, Kuya. Yung dalawa, saka minsan po yung sa ibang iba yung pupunta. Pati tuloy kayo namumroblema sa problema ko. Marami bang lasing asawa mo talaga? Lobat na ako, pero okay lang. Siya nag-iim.
Baglasing ba siya? Nananakit ba siya? O Hindi, ako ang inaaway niyo. bakit daw? Iwan ko po, hindi ko po alam. Iwan mo rin. Ewan daw niya. Alam mo, Kimberly, malamang ito ang magandang solusyon yan sa'yo. Aba, meron Ano ka- kaya? Community moderation. Ano to community? Pero pagkaingatan mo ito, ha? Ano yan? Live chat on. May laman po ito. Video calls. Ang laman po nito ay Ano to? mahiwagang tili. At title report. Mahiwagang tili. Tili. Tili ng sinampal na bangos. Bakit iba sa akin? Subukan niyo kung sampalin yung bangos, yung buhay na bangos ha. Super chat setting. All messages sa all messages and messages pa. Mahiwagang tili ng bangus. Okay, bawi naman yun ata pag-reply. Mabaho na naman. Po. Dito sa comment, kitang-kita naman dollar sign. Nasa gilid naman. Oo. Meron naman pala. Good night po, James Cano. Good night. Sige, bukas ulit na naman siya nagsasabi. So guys, I think magbabay na din ako. So gusto ko talaga mag-thank you muna kay, ano yun, pinagpalipad. Thank you so much, Adventure Vlog, sa palipad mo po. Thank you so much. Yes, puyat, Kuya Ronnie. Ang ganda mo na pagpuyat. Ang ganda ko pagpuyat, hindi. Ito yung gusto ko mag-thank you kay Kuya Wency, Kuya Macval, Kuya James Cano, Kuya Rodolfo, Kuya Bruce, tsaka si Kuya Adventures Vlog. Sila yung mga nag-send sa atin. So, yan. Thank you so much. Pati sa mga viewers, sa inyo lahat, silent viewers natin. Hello, ba't nagpapahabol ka pa, Kuya? Magsabi na kayo kung may pahabol kayo. Sige na. Para makaano na tayo, maka-end na tayo ng live, guys. Ilabangan to sa may bibig talaga ng Parang bangos. tinapik lang. Yung halimbawa ganun. Ito yung bangos. Nakaabang din yung bangos. Paano mo nalalaman, doktor, na yung bangus yung tumitig? Yun ang sabi ng mga Dalawa ba si... Opo, Kuya Ronnie, dalawa. Ito po, bigay ito sa akin ni Kuya LV Haba. Etong phone. Thank you so much kay Kuya LV Haba. Shower out sa kanya. Binigay niya sa akin na phone niya. sa may kaliwang pisngi. Opo, thank you so much. Bye, guys. Yun, napasalamatan ko na yung mga, ano natin, mga sponsor. At sa viewers natin. Thank you so much. Love you all. Bye-bye. Para na nga mag-end. So, guys, bye-bye. Love you all. Bye-bye.